Hello mga master, welcome back to our channel. Panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsamasamahin natin ngayong araw na ito. At kung bago ka sa ating channel, pag-click ang subscribe button and hit the notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na video. Kalimutan mag-like, share, and subscribe. So, mga master, maraming salamat palagi sa inyong panunood. Pasensya na kung minsan matatagalan ang ating uploads kasi medyo busy lang tayo minsan sa trabaho at sa negosyo. So, mga master, Simulan na natin ang ating kabanata ngayong araw na ito. Let's go! Kabanata 2381-2400 Kabanata 2381 Ang mga site ay gawa ng tao. Ang mga sinaunang site na ito ay matatagpuan sa Garrison Industry. Sina Tiger at Rogue Slayer ang kanilang mga pagkakataong makatagpo sa lugar na ito, at bumalik sila gamit ang mga pamamaraan na nagpasikat sa kanila ipinakilala ng Azure ang sinaunang lugar kay Levi, ngunit pagkatapos ay may nagsabi na may nakita sila, kaya kinailangan ni Levi na pigilan si Azure. Hintayin mo ako dito, papasok na ako sa loob. Hiniling ni Levi na manatili sila sa labas, dahil ayaw niyang malaman kung ano ang nangyayari. Pagkapasok niya, may nakita siyang importante. Isang bagay na maaaring humanig sa bansa. Ang bakas na ito, ito ay gawa ng tao mga modernong site na gawa ng tao. Maaaring mapansin ng sino mang may sira kung maglalaan sila ng oras upang tingnang mabuti. Malino na ang site na ito ay gawa ng tao. May isang taong gumawa ng problema upang lumikha ng isang buong site at na-install ito gamit ang isang toneladang kayamanan, mga gamot, at mga diskarte. Ang problema ay, ito ay mukhang moderno, kaya ang site ay hindi pa sinaunang simula. Matapos mahanap ng Garrison Industry site, lahat ay labis na nasa sabik sa pag-iisip na makuha ang kanilang mga kamay sa hindi maisip na kayamanan at pamamaraan, nakalimutan nilang magkaroon ng mas malapit na inspection sa site. Dahil doon, hindi nila napansin ang problema nito. Higit pa rito, may mga sinaunang site na lumalabas sa mundo noon, kaya normal lang na walang maghihinala. Ngunit ang pinakamahalagang bagay ay ang mundo ay nasa digmaan noon. Hindi mabilang na mga tao ang namatay araw-araw kapag nagpapatuloy ang digmaan. Ang lahat ay desperado na lumakas at ang mga sinaunang site ay nagpakita sa maginhawang sandali na iyon. Lalong lumakas ang bawat isa sa napakabilis na bilis matapos makuha ang kanilang mga kamay sa kayamanan at mga diskarte sa loob ng mga site. Simula noon, ang tanging inaalala nila ay ang mga bagay sa mga site na maaaring magpalakas sa kanila. Walang nagmamalasakit kung ang site ay tunay na sinaunang. Ang lahat ay nabulag sa mga make and tab na bagay sa harap nila, hindi nila namalayan na karamihan sa mga sinaunang site ay ginawa sa modernong panahon. Napag-isipan na ni Levi na ang Love of Gods ang nasa likod ng paglikha ng bagong panahon na ito, at ngayon ay mayroon siyang konkretong ebidensya para suportahan ang kanyang pag-aangkin. Mayroon siyang katibayan na ang mga site ay nilikha at kinokontrol ng mga modernong tao huminga siya ng malalim. Mapalad na napansin niya ang problemang ito ng pag-aralan ng Maya Industries ang mga problemang umiiral sa loob ng pamamaraan ng bagong panahon o hindi niya mapapansin na may mali. Maaaring hindi maniwala ang publiko kung ilalabas niya ang balita ngayon, ngunit kapag alam nilang mag-isa na peke ang lahat ng site, mayayanig ang buong mundo. Ang isang bagong krisis ay maaaring sumapit pa sa sangkatauhan dahil lamang sa mga balita. Ang pinakamahalaga, ang utak ay maaalarma sa balita, dahil alam nilang alam na ngunit ang kanilang mga plano. Kahit sino pa ang utak, ayaw ni Levi na mangyari iyon. Kailangan kong itago ang impormasyong ito sa ngayon. Walang dapat makaalam tungkol dito. Niya sa lahat ng nasa site, mula ngayon, walang sino man ang pinahihintulutan na sabihin sa sino man ang tungkol sa mga lihim ng site na ito. Ito ay may parusang kamatayan. Pagkalabas niya sa site, nagtanong si Azure at ang iba pa, may hanap ka ba, Your Highness? Sinaman sila ng tingin ni Levi, huwag magtanong ng anumang bagay na hindi mo dapat itanong. Napailing ang lahat sa titig na iyon. Alam ni Levi na hindi sila magsasalita kahit kaninong nagawa niyang takutin ang mga ito na magpasakop. Pagkaalis sa lugar na iyon, pumunta si Levi sa ilan pang lugar at pinagmasdan silang mabuti kung tama ang hula niya. Sa huli, napatunayan ang mga resulta na tama ang kanyang teorya. Ang mga site ay gawa ng tao. Muli siyang napabuntong hininga at pinadala si Deathfind at iba pa upang hanapin ang lahat ng mga site sa buong mundo. Ang gusto niya ay ang pinakadetalyadong datos na maibibigay nila sa kanya. Tiwala si Levi na ibubunyag niya ang malaking sikreto sa likod ng mga site kung patuloy siyang mag-iimbestiga. Shitty, ngayon alam ko na ang mga site ay gawa ng mga tao, magtatrabaho iyon na dapat nilang ihinto ang pagsasanay sa mga diskarte, o sila ay talagang mamamatay. Pero hindi sila nakikinig sa kanya kahit anong sabihin niya. Gusto niyang pag-usapan ito gamit ang kanyang Dark Emperor persona, ngunit hindi iyon angkop dahil maaaring magdulot ito ng maraming problema. Anong gagawin ko? Nasa dilema si Levi. Kasabay nito, pagkatapos niyang bumalik, ang banal na brigadier ay uminom ng isang espesyal na gamot upang pagalingin ang kanyang sarili. Kahit na siya ay malubhang nasugatan sa suntok na iyon, ang gamot ay mabilis na naayos sa kanya na walang nakaalam na siya ay nasugatan. Higit pa riyan, kung walang mas nakakaalam, iisipin nilang mas malakas ang pakiramdam niya kaysa bago siya nasugatan. Halatang ayaw niyang magpakita sa The Cardinal Hall na nasugatan. Ilang dekada na siyang umalis sa lugar, kaya ang pagbabalik na nasugatan ay mukhang masama para sa kanya. Makalipas ang ilang sandali, dumating ang banal na brigadier sa pintuan ng The Cardinal Hall. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2382. Ang Invincible Divine Brigadier. Pero bago pa man siya makapasok ay pinigilan siya ng mga guard. Hawakan mo. Sinong pumunta doon? Ako ay Bago pa makasagot ang banal na brigadier, may tumakbo sa kanya at sumigaw, Sir, ikinagalak kitang makita. At pagkatapos ay yumoko ang lalaki sa harap ng banal na brigadier ng tame time. Ang banal na brigadier, totoo ba yan? Bumalik na siya. Bumalik na talaga siya. Ang banal na brigadier ay bumalik. Bumalik na siya. Ang dagandong ng pakiramdam ay umalingaungaw sa The Cardinal Hall, at narinig ito ng lahat ng malakas at malinaw nang malaman nilang bumalik na ang banal na brigadier, lahat ay sumabog sa hiyawan. Maging ang mga mandirigma sa nag-iisang pagsasanay ay lumabas upang tanggapin siya. Kadalasan, apat lamang sa labindalawa banal na general ang nakajuti, ngunit dahil nakabalik na ang banal na brigadier, lahat ng labindalawa ay lumabas upang makita siya. Ang buong dahilan kung bakit sila pumasok sa nag-iisang pagsasanay sa unang lugar ay upang hintayin ang pagbabalik ng banal na brigadier. Maging ang mga sinaunang mandirigma ay ipinakita, at higit pa rito, marami sa mga mandirigma ni Erigan ang dumating din sa The Cardinal Hall. Ito ang kaganapan ng The Cardinal Hall sa mahabang panahon na darating. Noon, maraming tao ang tumutol ng sabihin ng banal na brigadier na aalis siya para sa nag-iisang pagsasanay. Ngunit magtatagal iyon, at siya ang pinuno ng The Cardinal Hall. Ito ay katulad ng isang araw na umalis sa kanyang imperyo sa loob ng maraming taon. Iyon ay hindi pinahihintulutan, at ito ay pareho para sa The Cardinal Hall. Ang pinuno ay kailangang nasa paligid upang panatilihing ligtas ang lugar, ngunit ang banal na brigadier ay nagpumilit na umalis. Gusto niyang lumakas at maabot ang bagong taas. Iyon ang dahilan kung bakit niya iniwan ang lahat at pumasok sa pagsasanay. Higit pang kapangyarihan. Pero bago siya umalis, nag-iwan siya ng mensahe. Pagbalik ko, ako ang magiging pinakamalakas na tao sa mundo. Ngayong sa wakas ay nakabalik na siya, akala ng lahat ay hindi na siya magapi. Bakit pa siya bumalik noon? Pagbati, ginoo, mabuhay ang banal na brigadier. Ang lahat ay lumuhad sa kanyang harapan at nagbunyi, ipinagdiriwang ang kanyang pagbabalik. Ang banal na brigadier ay ang kanilang pinuno at ang pinakamalakas na manlalaban sa kanila sa kanyang muli sa Taiman, walang makakapijol sa The Cardinal Hall. Matagal na naming hinihintay ito, banal na brigadier. Ang mga banal na general ay lumuluha sa tuwa. Nang umalis siya noon, alam nilang hindi na siya babalik, dahil halos imposibleng gawain ang maging pinakamalakas na manlalaban sa mundo. Maaari niyang gugulin ang kanyang buong buhay sa paghabol sa tuktok at magtatapos pa rin sa kanilang mga mandirigma na karibal sa kanya sa lakas anuman ang panahon, walang sino man ang may karapatang tumawag sa kanilang sarili na walang talo. Hindi kapag maaaring mayroong maraming mga mandirigma sa labas na karibal sa kanila sa lakas. Palaging may mas makapangyarihan sa labas. Ito ay isang hindi malulutas na gawain. Ang lahat ay handa na para sa banal na brigadier na hindi na bumalik. Iyon ang dahilan kung bakit nila pinalaki si Edmund gusto nilang siya ang pumalit sa kanyang ama at maging bagong pinuno ng The Cardinal Hall. Ang Cardinal ay gumugol ng maraming hitsura sa pagpapalaki kay Edmund. Maging ang banal na Brigadier ay nag-iwan ng maraming bagay para sa kanya bago siya umalis, para lang lumakas ang kanyang anak. Ang lugar kung saan nag-iisa si Edmund sa pagsasanay ay kung saan ang Skyward Sword ay tinatakan. Oo, sinadya iyon ng banal na Brigadier. Gusto niyang palakasin si Edmund gamit ang Solaris Energy ng espada. Ginawa nila ang lahat ng mga paghahandang iyon dahil napagtanto nila na ang banal na brigadier ay maaaring hindi na bumalik. Hindi kailanman naisip nila na ang banal na brigadier ay gagawa ng kanyang pangwakas, marilag na pagbabalik balang araw. Ang lahat ay tame time na naghihintay, kahit na ang mga pagkakataon ay maliit. Gayunpaman, ngayong bumalik na ang banal na brigadier, alam nilang siya na ang pinakamalakas na tao sa mundo. Well, hindi siya ang pinakamalakas. Pero at least siya ang pinakamalakas sa lahat ng mga palaban na kilala niya, pati yung mga nagtatago. Dahil alam niyang siya na ang pinakamalakas sa kanila, bumalik ang banal na brigadier. Iyon ang kanyang panata, at oras na para tuparin iyon. Ama, lumapit si Edmund para lumuhad sa harapan ng kanyang ama, at tumulo ang luha ng kagalakan sa kanyang pisngi. Pagkatapos, niyakap niya ng mahigpit ang ama. Matagal na kitang hinihintay. Umiyak na parang bata si Edmund. Ama, isang dalaga ang nagpakita, at siya ay naluluhan na rin. Ang babaeng ito ay walang iba kundi ang bunsong anak na babae ng Divine Brigadier. Maligayang pagbabalik, banal na Brigadier, ginoo. Congratulations sa iyong pagbabalik, mabuhay ang iyong paghahari. Ang lahat sa The Cardinal Hall ay nagpadala ng kanilang masigasig na pakiramdam sa banal na brigadier. Tuwang-tuwang itinanong ni Edmund, "Pare, ngayong nakabalik ka na, ibig sabihin, ikaw na ang pinakamalakas na tao sa mundo." Halos madulas at mahulog ang banal na brigadier. "Nabugbog lang ako, kuyang." Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2383. Masamang anak Ngunit pagkatapos ay idinagdag din ng kanyang anak na babae. Oo, ama. Sabi mo hindi ka nababalik hanggat hindi ka naging pinakamalakas sa tao sa mundo. At hindi mo nababalikan ang iyong mga pangako. Tignan mo yan. Ang aking ama, ang pinakamalakas na tao sa mundo. Mukha siyang proud sa kanyang ama, at ganoon din si Edmund. O mas higit pa sa kapatid niya. Kung tutusin, Napanaginipan niya ang araw kung saan naging pinakamalakas na tao sa mundo ang kanyang ama. At ngayon ay sa wakas ay natupad na ang kanyang pangarap. Ang kanyang ama ang naging pinakamalakas. Naiimagine niya ang kanyang sarili na ginagawa ang anumang gusto niya nang walang anumang takot o sigla. Kailangang tumingin muna si Edmund para sa maraming tao bago ito, nag-aalala na baka atakihin siya kapag nagkaroon na sila ng kalamangan. Ngunit ngayon bumalik na ang kanyang ama hindi na niya kailangan pang matakot sa sinuman. Ahem, ahem, ang banal na brigadier ay patuloy na umuubo habang ang kanyang anak ay patuloy na nagdadaldal. Nagsimula siyang manginig, at sa huli, nagsimula siyang manginig. Sa tuwing sasabihin nila na siya ang pinakamalakas na tao sa mundo, kailangan niyang umubo. Sa huli, hindi niya napigilan ang pagubo. Pulang-pula ang kanyang mukha, at patuloy na umaagos ang kanyang mga luha sa kanyang pisngi. Anong problema, ama? Ano ang mali, banal na brigadier? Ginoo. Mabilis na nagtipon ang lahat at tinanong siya kung ano ang nangyayari. Ay, ahem, I'm fine. Tuloy-tuloy ang pag niya kahit na sinabi iyon. Walang sino man ang nakaisip na makakita ng isang hindi magapi na mandirigma tulad ng banal na brigadier na umuubo ng napakalakas, ngunit ngayon ay nakikita na nila iyon sa kanilang sarili. Hindi naman siya mamamatay sa ubo diba? kung may nakakaalam nito, malamang na matatawa sila sa kanilang katawa-tawa. Hindi magagapi, oo, naisip ko rin bago ako bumalik. Kung ikukumpara niya ang kanyang kasalukuyang lakas laban sa lahat ng mga mandirigma sa bagong panahon, ang kanyang kapangyarihan ay hindi mapapantayan. Pagkatapos ng lahat, madali niyang natalo si Dark Emperor, at siya ang numero uno sa Divine Leaderboard. Sa teorya, siya ang pinakamalakas na manlalaban sa mundo. Ang Divine Leaderboard ay ang ganap na pamamahala sa mundo ng mga mandirigma. Nagawa ni Dark Emperor na matalo ang lahat ng madali, kaya hindi siya matatalo, ayon sa teorya. Ngunit gayon paman, natalo siya ni Dark Emperor sa loob ng maraming taon, kaya kung tutuusin, siya ang pinakamalakas na manlalaban sa mundo, hindi siya. Kilala ng banal na brigadier ang lahat ng mga mandirigma sa Erodia, kabilang ang mga nasa Anino, Eragon, at the Cardinal Hall. Pero siya pa rin ang pinakamalakas kahit ikumpara siya sa kanila, kaya nagpa siya siyang bumalik sa the Cardinal Hall. Dahil sa narinig niya na si Dark Emperor ay nagpakita sa kanya kay Erodia, hinanap niya ito. Sa gulat niya, nagawa niya talagang harapin ito, ngunit natalo siya nito sa isang suntok. Wala siyang kapares sa kanya. Siya ay malayong mas malakas kaysa sa kanya sa mga tuntunin ng lakas at bilis, at hindi siya makahanap ng anumang mga bakanteng upang talunin siya. Sa huli, inamin niya ang pagkatalo, at iyon ang pinakanakakahiya na araw sa kanyang buhay. Siya ay isang kababalaghan mula pa noong siya ay bata, at lahat ay may mataas na pag-asa sa kanya. Sa buong buhay niya, gusto lang niyang maging pinakamalakas na manlalaban sa paligid, na tumayo sa tuktok ng mundong ito. Pero natalo siya, nakakakilabot, wala siyang kapangyarihan laban sa dati niyang kaaway, at hindi man lang niya may larawan kung gaano siya kabiguan sa sarili niya. Pinakamalakas, anong biro, halos mapatay ko ang sarili ko sa pagbalik ko. Masasaktan pa rin ako ng husto kung hindi dahil sa gamot ko. Sige, sapat na, I'm fine, mabilis na sabi ng Divine Brigadier sa kanila pagkatapos niyang matanggal ito. Mabuting malaman sasabihin ko sa lahat ang tungkol sa iyong pagbabalik, at malalaman nilang lahat na hindi ka na matatalo. Tingnan natin kung paano nila nagustuhan iyon. Agad na deklara ni Edmund. Ito ang balita ng The Cardinal Hall sa nakalipas na ilang dekada, at ang nakitang balita ng Erudia. Siyempre, ikalat niya ito hanggat maaari. Ngunit sa sandaling marinig niya iyon, ang banal na brigadier ay umubo at sumuray-suray na muli, sa pagkakataong ito ay halos matamba. Hindi matatalo. Pwede bang itigil mo na yan? Hindi matatalo, pa ako. At ano ang sinabi mo? Gusto mo bang sabihin sa lahat ang tungkol dito? Pipi ka ba? Naramdaman ng Divine Brigadier ang kanyang katinoan, at halos atakihin siya sa puso sa lugar. Ang babong batang ito, siya ay pipi tulad ng mga brick. Bakit kailangan niyang sabihin iyon? Iyon ang pinaka nakakahiya na araw sa kanyang buhay, ngunit naisip ng lahat na iyon ang pinakamagandang araw kailanman. Ang mas masahol pa, patuloy nilang dinadala ito, at sasabihin pa nga nila sa mundo ang tungkol dito. Kung talagang ginawa nila iyon, ang banal na brigadier ay mamamatay sa kahihiyan. Pwede bang tumigil na kayo? For God's sake, tumigil ka na. At pagkatapos, may nagtanong sa The Manifest Court, o, oh, kagagaling mo lang ba sa isang away, Divine Brigadier? Ang Divine Brigadier ay talagang parang gustong magpakamatay ngayon. At ayan na naman sila. I, well, yes, I did, pag-amin niya rito. Hindi naman kasi niya may tago sa The Manifest Court kahit gusto niya. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2384. Ang pinakamasabog na araw. Sinabi ng mga tao mula sa The Manifest Court, nakikita ko na ang labanan ay mahigpit. Tumango ang banal na brigadier. Oo, nakilala ko ang isang makapangyarihang manlalaban. Nagulat ang kanyang anak na babae na talagang tinawag ng kanyang ama ang isa pang mandirigma na makapangyarihan. Nakalaban ka kaagad pagkatapos mong magsanay. Malamang na isang malakas na kalaban iyon. Edmund, in all his stupidity, added, if I'm correct, you must have met Dark Emperor, right? Numero uno sa Divine Leaderboard. God F Asterisk at King Damat. Ikaw ba ay isang tawag o isang bagay? Kailangan mo lang gumawa ng tamang hula, hindi ba? Bobo ka, idiotic boy ka. Naramdaman ng banal na brigadier na sasampalin ang kanyang anak. Sa bawat oras na malapit na niyang kalimutan ang laban na iyon, kailangan na lang ni Edmund na punatin iyon. Sumang-ayon ang mga banal na general, Sir, nabalitaan namin ang tungkol sa alitan sa pagitan ninyong dalawa. Pinagbabawalan mo siyang pumasok sa Erodia, ngunit madalas siyang nagpapakita sa Northampton. Sigurado akong siya ang una mong gustong tanggalin, sir. Inawi mo lang siya, di ba? Sabihin mo sa amin na tama kami, sir. Ang mga banal na general ay nagniningning sa banal na brigadier na humihiling sa kanya na purihin sila. Gayon pa man, gusto lang silang sampelan ng kanilang amo sa ngayon. Nako, ang mga idiot na ito. Mga pipi ba sila? Bakit hindi na lang nila ikulong ang tungkol dito? Tumingin siya sa paligid at napansin niyang lahat ay nakatingin sa kanya, naghihintay ng sagot. Sa huli, tumahimik siyang sumagot, "Oo, kagagaling ko lang sa pakikipaglaban kay Dark Emperor. Paumanhin, kailangan niyo akong makita sa ganitong estado." Tulala na nagtanong muli si Edmund, "Pare, natalo mo ba siya noon?" Simple lang ang layunin niya. Gusto niyang sabihin sa kanya ang kanyang ama na natalo niya si Dark Emperor. Gusto ni Edmund na malaman ng lahat na tinalo ng kanyang ama ang hindi magapi ni Dark Emperor. Hindi ito magiging masyadong malaking balita sa nakaraan, ngunit ang Dark Emperor ay inilagay na ngayon sa isang napakataas na pedestal. Siya ay halos isang Diyos, ngunit mabuti, bawat bagay na ginawa niya ay humanig sa lahat sa kanilang kaibuturan, kaya hindi naman siya ganoon kaiba sa isang aktwal na Diyos. Siyempre, gusto ng lahat na talunin siya, at hindi talaga akalain ng ilan na si Dark Emperor ay kasing lakas ng ginawa ng lahat sa kanya. Ang ilan, tulad ni Edmund, ay gustong talunin ng mga tao mula sa sarili nilang organisasyon si Dark Emperor. Ngayon na akala niya ay ginawa ito ng kanyang ama, nakaramdam siya ng pagmamalaki tungkol dito. Ang natitira na lang ay ang pagkuha ng kumpirmasyon ng diretsyo sa bibig ng kanyang ama. Inaasahan ito ni Edmund, at gayon din ang iba. Ito ang ipinagmamalaki ng The Cardinal Hall pagkatapos ng lahat. Gayon pa man, sa kabilang banda, nais ng banal na brigadier na bigyan ang kanyang anak ng isang mahigpit na sampal at tahiin ang kanyang bibig upang hindi na siya muling magsalita. Hindi na niya gustong pag-usapan muli ang laban na iyon, ngunit kailangan lang itong ilabas ni Edmund. Dahil sa kanya, inaabangan ng lahat na marinig ang balita ng tagumpay na magmumula sa kanya kung sinabi niyang natalo siya, lahat ay magugulat. Ang Cardinal Hall at maging si erigon ay tatamaan ng husto sa mga balita, at maaari pa itong maging kahihiyan para sa kanila. Pagtatawanan tayo ng buong mundo. Hindi ko kayang sabihin sa kanila ang totoo. Oo, tinalo ko si Dark Emperor, pagsisinungaling ng Divine Brigadier, ngunit ginawa lang niya ito para sagutin ang inaasahan ng lahat. Ayaw niyang pabayaan sila. Well, ang magagawa ko lang ay magdasal para sa ikabubuti noon. Si Edmund ang pinaka-excited sa lahat, at humagalpak siya ng tawa. Number 1 sa Divine Leaderboard. Wala pa rin siyang kapares sa tatay ko. Ang tatay ko ang tunay na Diyos dito. Siya ang pinakamalakas. Ang pinakamakapangyarihan. Ang hindi matatalo. Natuwa rin ang iba. Ang araw na iyon ang pinakamasayang araw sa The Cardinal Hall hindi lamang nakabalik ang kanilang banal na brigadier, ngunit natalo rin siya mismo si Dark Emperor. Kailangan ko ng ilang oras na mag-isa para ayusin ang ilang bagay, palusot ng banal na brigadier at nagmamadaling umalis para maghanap ng mapagtataguan. Alam ng Diyos kung ano pa ang mangyari kung mananatili pa siya roon. Ngunit sa sandaling mayroon siyang oras na mag-isa, naisip niyang may mali kay Dark Emperor. Hindi yun maaaring si Dark Emperor. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2385. Ang kanyang haka-haka. Dahil sa kanyang kawalang pag-asa, ang banal na brigadier ay nakaligtaan ang ilang mahahalagang punto. Ngayong may oras na siyang mag-isa, napagtanto niyang may ilang bagay na hindi maganda tungkol kay Dark Emperor. Walang nakakaalam ng tunay na pagkakakilanlan ni Dark Emperor, ngunit alam niya. Ang Dark Emperor ay dating niyang junior, at mahal siya nito. Gayunpaman, ang pag-ibig na iyon ay hindi nasusuklian, at pinakasalan ng banal na brigadier ang ina ni Edmund. Di nagtagal pagkatapos ng kanilang kasal, namatay ang ina ni Edmund sa isang aksidente. Noon, ginamit ni Dark Emperor ang opening na iyon para makipag-date sa Divine Brigadier at nagkaroon ng anak. Gayunpaman, nang malaman ng banal na Brigadier na si Dark Emperor ang pumatay sa ina ni Edmund, halos patayin niya ito sa galit nailigtas lang siya dahil buntis siya sa kanilang anak noon. Gayunpaman, Ipinatapon siya ng banal na brigadier at pinagbabawalan siya na pumasok muli sa erudia. Kung lalabagan niya ang pagsulat ng iyon, papatayin siya nito. Simula noon, itinanam niya ang binhi ng puot sa Dark Emperor, at nagsimula itong lumikha ng isang organisasyon sa ibang bansa upang palakasin ang kanyang lakas ginawa niya ang lahat para lang makabalik siya sa Erodia balang araw at makasama ang The Cardinal Hall. Kung nangyari iyon, makakausap niya ito sa pantay na katayuan. Hindi siya titigil sa anumang bagay upang makamit ang kanyang mga layunin, at ang mga tulad ni Zoe ay kanyang mga pons lamang. Gayunpaman, nabigo ang kanyang plano, dahil ipinakita si Levi at pinunasan siya sa balat ng lupa. Alam ng banal na brigadier kung gaano kalalim ang pagkamuhi ni Dark Emperor ito ay hindi maisip, kaya alam niyang kukutsain siya nito kapag natalo siya nito. Pero noon, hindi man lang umimik si Dark Emperor sa kanya. Ang unang ginawa ni siya, ay ang pag-atake sa kanya. Pagkatapos niyang talunin siya, umalis siya ng hindi man lang nagsasalita. Ilang dekada na ang galit ng babaeng iyon. Bakit wala siyang sinabi sa akin pagkatapos niya akong bugbugin? Kakaiba, may sira, kung siya talaga iyon, tuwang-tuwa siya na natalo niya ako sa patas na laban. Walang paraan para manatiling kalmado siya. Kakaiba, may hindi tama sa kanya. Teka, hindi kaya iyon ang totoong Dark Emperor? Maaaring ibang tao ang nakasuot ng kanyang maskara. Sa wakas, ang banal na brigadier ay nagkaroon ng isang stroke ng inspirasyon. Kilalang kilala niya ang totoong Dark Emperor. Pagkatapos ng lahat, siya ay kanyang junior. Ang paghihiganti ay maaaring magbigay sa kanya ng dakilang kapangyarihan, ngunit ito ay nakatakdang maging isang limitado. Imposibleng siya ang pinakamalakas sa mundo. Sa madaling salita, dapat ay madali siyang nanalo laban sa kanya. Tama siya, ang tunay na madilim na emperador ay hindi magkakaroon ng pagkakataon laban sa kanya. Ito ang ganap at hindi mapag lang ang katotohanan. At may isa pang bagay, ang Dark Emperor ay naging mas aktibo sa kasalukuyan, at ang Sacred Organization ay umiikot din. Halatang kabaligtaran iyon sa ginagawa noon ni Dark Emperor. Bukod doon, ang antas ng kapangyarihan ni Dark Emperor ay wala sa mga chart. Sinuri ng lahat ng organisasyon ang lakas ni Dark Emperor, at napagalaman nila na halos kapantay niya ng numerong dalawa at tatlo. Gayunpaman, madali siyang natalo ni Dark Emperor. Malinaw na hindi iyon ang uri ng kapangyarihan na dapat taglayin ng sino man sa Divine Leaderboard. May mali, ibang tao ito. Ibang tao na ngayon si Dark Emperor. Ang taong nakilala ko ay isang pekeng tao. Hindi yan si Dark Emperor. Ang nangungunang manlalaban sa Divine Leaderboard ay hindi pareho. Taong iniisip ng lahat na siya. Saan siya nagpunta, ngayon na ang kanyang lugar ay kinuha. Malamang ang libingan. O baka may problema siya. Noong nasa labas ang Divine Brigadier, binisita niya ang punong tanggapan ng Sacred Organization, kung saan nakakulong si Levi sa Prison of Darkness. Nakita niya ang kulungan noon, at alam niyang may isang bilanggo sa loob na nagsisikap na makawala sa selda. Ngunit alam niyang imposible ito dahil ito ay tiyak na isang walang saysay na pagtatangka. Ang Prison of Darkness ay isang imbensyon mula kay Erodia, kaya alam niya kung gaano ito kalakas. Noon, alam niyang gumagalaw si Dark Emperor. Nang bumalik siya sa headquarters ng Sacred Organization, wala na si Levi. Nasira ang Prison of Darkness, at literal na nagbago ang tanawin. Nang makita niya iyon, alam niyang nasa matinding problema si Dark Emperor. Kung tama ang hula ko, ang peking Dark Emperor ay marahil ang nakabasag sa Prison of Darkness. Malamang patay na ang tunay sa puntong ito kinuha ng kanyang pumatay ang kanyang maskara at ginaya siya. Kaya dapat siya yung nakilala ko kanina. Hindi nakakagulat na nagawa niya akong ibagsak sa isang suntok. At malamang na hindi lang niya ginamit ang kanyang buong lakas at iyon ang dahilan kung bakit niya basagin ang Prison of Darkness. Ang banal na brigadier ay huminga, at siya ay basang-basa sa pawis. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2386. Tinatawag ng basurang ito ang kanyang sarili na hindi matatalo. Siya ay nakakatakot at higit sa kung ano ang maaaring isipin ng sinuman. Ngayon alam ko na kung bakit napakalakas ng Dark Emperor. Hindi na ito ang parehong tao. Maaaring basagin ng taong ito ang Prison of Darkness. Ang tanong, sino siya? Habang iniisip niya, mas nakakatakot ang katotohanan, at napagtanto niya na ang agwat sa pagitan nila ni Dark Emperor, ay hindi lamang isang bangin. Ito ay malamang na isang buong universo. Sinira ng lalaki ang Prison of Darkness nang hindi ko magawa iyon. Ano ba, kahit isang daan sa akin ay hindi makakamit iyon. Teka sandali, may isa pang tanong dito. Paano niya nagawang ikulong ang isang tulad niyan? Kung ganoon na lang siya kalakas bago siya nakalok, isang libong beses na siyang namatay. Maliban kung. Maliban na lang kung nag-power up siya noong nasa Prison of Darkness siya maliban na lang kung mas mahina siya sa kanya bago siya ikinulong doon. Banal na shitty, anong klaseng henyo yan? Napunta siya mula sa pagiging mahina kaysa sa kanya tungo sa isang nilalang na maaaring magsagawa ng Prison of Darkness sa napakalaking panahon. Hindi ito kapanipaniwala, sa palagay ko ay hindi ko magagawa ang parehong bagay kahit na mayroon akong isang buong milenyo na gugulin. Sino ang lalaking iyon? Sino ba ang lalaking ikinulong niya? kailangan kong makarating sa ilalim nito. May dahilan kung bakit siya ang banal na brigadier sa halip na sino man. Siya ay malakas, may kakayahan, at higit sa lahat, matalino. Kahit na halos wala siyang anumang mga pahiwatig, nagawa niyang gumawa ng pagsusuri na halos ganap na tumpak. Kuwit-kuwit, pagbalik sa labas, naguguluhan si Edmund at ang kanyang kapatid sa naging reaksyon ng kanilang ama kanina. Kakaiba ang kinikilos ni tatay anong meron sa kanya. Siya dapat ang pinakamalakas ngayong natalo na niya si Dark Emperor, pero parang hindi siya masaya. Sa totoo lang, parang torture siya. Siguro yon ang dilema niya. Nasasabik kayo na siya ang pinakamalakas na tao, ngunit kahit siya ay may sariling mga pagkabigo. Ngayon na siya ang pinakamalakas, wala na siyang kalaban-laban, sabi ng isang banal na general. Oo, may punto ka. Sasabihin ko sa mundo ang tungkol sa balita pagkatapos. Nagbago ang mga panahon. Bago ito, pinili ng mga puwersa tulad ng The Cardinal Hall na manatiling nakatago at sinubukan ang kanilang makakaya upang hindi malantad. Gayunpaman, ngayon alam ng buong mundo ang tungkol sa kanilang pag-iral. Hindi nagtagal at inilabas ng The Cardinal Hall ang balita tungkol sa pagbabalik ng Divine Brigadier at pagkatalo ni Dark Emperor sa pamamagitan ng kanyang mga kamay. Nagulat ang mundo sa balita, lalo na nang marinig nilang tinalo ng Divine Brigadier ang Dark Emperor. Naging viral ang balita at naging mainit na usapan. Banal na Shetty, natalo si Dark Emperor. Yung Dark Emperor, gaano kalakas ang banal na Brigadier? Puno si Erudia ng makapangyarihang mandirigma. No wonder bawal itong lugar. Huwag na huwag kang tatawid sa alinmang Erudian. Naririnig mo ba ako? Kuit-kuit. Nayanig ang buong mundo, ngunit mas lalo pang natuwa si Edmund. Pagkatapos ng lahat, ang kanyang sariling ama ang naging pinakamalakas na tao sa mundo. Gayunpaman, mayroong isang tao na nagulat ng higit sa sinuman. Ito ay walang iba kundi si Levi. Siya ang unang nakaalam tungkol sa pagbabalik ng banal na brigadier, at natalo niya ang lalaki. Pero ngayon parang sinasabi ng balita na ang kanyang Dark Emperor persona ang natalo. Well, Walang hiya ang isang tao, yung tipong sumuko, pero ngayon sinasabi niya sa lahat na nanalo siya. At ngayon sinasabi ng buong daigdig na siya ang pinakamalakas na tao sa mundo. Hindi na kay si Levi, kahit na hindi ko tatawagan ang aking sarili na pinakamalakas na tao sa mundo, at ang isang talunan na tulad mo ay tinatawag ang iyong sarili niyan. Tulala asterisk S. Wala akong alam sa iba, pero mas malakas pa sa akin ang mentor ko. Hindi ko nga alam kung gaano siya kalakas. Hindi ako matatalo, at ang basurang ito ay tiyak na hindi. Ngumisi si Levi. Kasabay nito, lumabas ang banal na brigadier pagkatapos niyang pag-aralan ang bagong Dark Emperor, ngunit nang marinig niyang sinabi ng The Cardinal Hall sa buong mundo na hindi siya magapi, bumagsak muna siya sa lupa. Nagulat ang lahat, syempre. Nagsinungaling lang siya sa mga ito para hindi sila magalit, pero ngayon ay pinagkakaguluhan siya. Ngayong nailabas na nila ang balita, malalaman ng buong mundo ang tungkol sa labanan, kasama ang Dark Emperor mismo. Paano kung magalit siya dito? Pinagpapawisan ang banal na brigadier sa pag-iisip na iyon. Shitty, naaamoy ko ang kamatayang paparating sa akin. Shit, gusto kong patayin ang batang ito. Anong nangyari, ama? Hindi makapaniwala si Edmund na nahulog ang kanyang ama. Anong nangyari sa kanya? May gusto akong malaman. Sino ang itinulong ni Dark Emperor kamakailan? Tanong ng Divine Brigadier. Ha? o, oh, si Levi, sagot ni Edmund, parang nagtataka siya kung bakit iyon ang tinatanong ng ama. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2387. Hihingi ako ng tawad sa kanya. Sagot ng lahat, oo, oh, oh, yun yung lalaki. Nakulong si Levi sa loob ng tatlong taon, at pagkalabas niya, Tuluyan na siyang nawalan ng ugnayan sa bagong panahon. Siya ay nirirango ng ilang libo sa Provisional Leaderboard ngunit pagkatapos niyang simulan ang pagsasanay, pamamaraan ng bagong panahon, siya ay nag-improve ng husto at umakyat sa Divine Leaderboard. Pero huling patay. Mabilis na nagtanong ang banal na Brigadier, aminin ba niya mismo iyon? Oo, ayon sa kanya, tatlong taon siyang ikinulong ni Dark Emperor dahil ang asawa niya ay alagad ni Dark Emperor narinig ko pa na hiniling niya sa kanyang asawa na putulin ang lahat ng relasyon kay Dark Emperor, sinabi na ginagamit siya. At sinabi pa niya sa kanyang Dark Emperor na ikinulong siya ng tatlong buong taon. Ang lahat ay patuloy na nag-uusap tungkol sa nakaraan, ngunit ang banal na brigadier ay tumigil sa pakikinig. Sa puntong iyon, alam niyang tama ang hula niya. Si Levi ang kasalukuyang madilim na emperador, at ang nagsira sa Prison of Darkness. Siya ang gustong manlalaban sa mundo. At siya ang nakabasag ng Skyward Sword, malamang. Ginawa niya ito para mailigtas niya ang kanyang asawa. Kaya lahat sila ay isang tao. Hindi nagtagal at inayos ng banal na brigadier ang lahat ng misteryo. Ngayong kinuha na ni Levi ang maskara, ibig sabihin ay patay na ang totoong Dark Emperor. Kahit na siya ay pinatay, ang banal na brigadier ay walang anumang naramdaman. Kung sa bagay, Gaman ang pakiramdam niya. Hindi niya kayang patayin ang kanyang sarili, ngunit may ibang gumawa nito para sa kanya. Ngayon, sa wakas ay makapagpahinga na sa kapayapaan ang kanyang asawa. Kasabay nito, nagtataka ang lahat kung bakit iyon ang tanong ng banal na brigadier. Ham, anong balak niya? Bakit mo gustong malaman ang tungkol dito, ama? Curious na tanong ni Edmund. It's none of your business. Patuloy niya, Levi, sabi mo. Ang crown king, sa palagay ko. At ang ama ng babae. Oo, siya iyon. Tumanggo ang lahat. Ang banal na brigadier ay nananaghoy, nakikita ko. Hindi nakakagulat ang kanyang anak na babae ay napakatalino. Hindi malayong nahuhulog ang mansanas sa puno. Lalo lang na curious ang lahat. Pare, bakit nakikiusyoso ka kay Levi? Talo lang siya na walang talent. Matalo ko siya gamit ang isang daliri, sambit ni Edmund. Isa siya sa tanong sampung sa Divine Leaderboard, habang huling namatay si Levi. Sa paghusga mula doon, siya ay walang hanggan na mas makapangyarihan kaysa kay Levi mismo. Ikaw, sa tingin mo kaya mo siyang talunin? Ngayon ang banal na Brigadier ay talagang gustong punaten ang kanyang anak. Yung tipong pinalo lang ako ng isang suntok. Siya ang pinakamalakas na tao sa mundo, hindi ako. At sa tingin mo parang basurang kaya mo siyang ipaglaban? Ha? hindi makapaniwala si Edmund sa kanyang narinig, pati na rin ang iba. Pagkatapos ng lahat, ang banal na brigadier ay tila mataas ang tingin kay Levi. Sobra-sobra na ang pintasan niya sa sarili niyang anak. Dad, dead last lang siya sa divine leaderboard. Wala siyang kapares sa akin. Walang anuman ang lalaking iyon at marami akong pinagbuti. Depensa ni Edmund sa sarili. Hindi niya aaminin na mas masahol pa siya sa isang talunan sa harap ng kanyang ama ang banal na brigadier ay tumingin sa kanya ng may pagdududa, at alam ni Edmund na hindi sinangayunan ng kanyang ama ang kanyang lakas. Oo, hindi ka sa akin ang lalaking iyon, ngunit ang kanyang anak na babae ay napakatalino. Narinig kong sumuko siya sa lahat ng turo ng matatanda at lumikha ng sarili niyang bagay. Higit pa rito, talagang nagtagumpay siya. Ang babae ay kasing lakas ko na ngayon. Noon lang nagselo si Edmund sa isang bata, pero wala siyang magawa. Si Forlivia ay mas matalino kaysa sa kanya. Maaari siyang lumikha ng bagong landas na pagmamayari niya, ngunit hindi niya magawa. Kailangan na niyang aminin iyon. Oo, napakatalino ng batang iyon. Walang makakapantay sa kanya. Tumango ang banal na brigadier. Naunawaan niya na ang babae ay parehong kinabukasan ng Erudia at the Cardinal Hall, ngunit gayon paman, iyon ang mangyayari, hindi ang kasalukuyan. Gaano man siya kay talento, hindi niya masusukat ang kanyang ama. Saan nakatira si Levi? Patuloy na tanong ng Divine Brigadier. Ano? Bakit mo tinatanong, ama? Gusto kong humingi ng tawad sa kanya. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2388. Dapat itaas ng Invincible King ang kanyang ulo. Walang makapaniwala sa narinig. Sa sandaling sinabi ng banal na brigadier na gusto niyang humingi ng tawad kay Levi, lahat ay natakot at nagulat. Gusto niya bang humingi ng tawad? Gusto ba ng banal na brigadier na humingi ng tawad kay Levi? Bakit naman? Ito ay isang imposibleng bagay. Bakit siya magsusorry kay Levi? Nako, naiintindihan ko. Ginagawa ito ni Ama dahil sa ginawa ni Dark Emperor. Kung hindi dahil sa kanya, hindi makulong si Levi, at hindi nagamit ang asawa niya, sabi ni Edmund. Paumanhin, ama, ngunit alam ko kung ano ang nangyayari sa pagitan ninyo ni Dark Emperor. Junior niyo siya, at may history kayo. Akala niya humihingi lang ng tawad ang kanyang ama dahil sa ginawa ni Dark Emperor, ngunit walang sinabi ang kanyang ama. Bagaman, ang banal na brigadier ay nanlilisik sa kanyang anak. Patahimikin mo ba ang F asterisk sick up? hindi ba pwedeng manahimik ka lang kahit minsan? Tumigil ka na sa pagtatanong. Sabihin mo lang kung saan siya nakatira, naiinip niyang tanong. God, napakagagaw nila. Ang kanyang tahanan ay nasa Northampton. Dadalhin ba kita doon, ama? Nagboluntaryo si Edmund. Napatingin sa kanya ang Divine Brigadier. Hindi. Pupunta akong mag-isa. Ngunit bigla niyang napansin ang kanyang anak. Nakilala niya ito noong nasa labas siya. Siya ay isang ulila, ngunit siya ay may talento, kaya ang banal na brigadier ay nagpatibay sa kanya at ipinadala siya sa The Cardinal Hall noong siya ay teenager. At ngayon ang babae ay bentena, na. Dahil ang banal na brigadier ay nagmula sa pamilyang Birmingham, pinangalanan niya ang kanyang pinagtibay na anak na babae ni Queenie Birmingham. Sumama ka sa akin, Queenie. Para sa ilang kadahilanan, Nais ng banal na brigadier na ang kanyang anak na babae ang sumama sa halip na ang kanyang anak na lalaki. May mga tanong si Queenie, ngunit sinundan pa rin niya ang kanyang ama. Edmund mumbled, kakaiba ang kinikilos ni tatay simula nang bumalik siya. Hindi ko maintindihan ang ginagawa niya. Ibinahagi rin ng lahat ang kanyang damdamin. Oo, siya na ang pinakamalakas na tao sa mundo, at natalo niya si Dark Emperor pero sa ilang kadahilanan, nararamdaman kong nag-iingat siya, masyadong maingat. Ano ang nangyayari? Hindi ko maintindihan. Nanalo siya, ba? Diba? Kaya bakit siya umarte na parang natalo siya sa labanan? Pagkaraan ng ilang sandali, ang banal na brigadier at si Queenie ay dumating sa Northampton at binisita ang tahanan ni Levi. Nakita sila ni Zoe, at tinanong niya, sino ang hinahanap mo? Ngumiti ang banal na brigadier. Hello, Mrs. Garrison. Kami ay mula sa The Cardinal Hall, at nandito kami para kay Mr. Levi Garrison. Hindi makapaniwala si Queenie sa kanyang nakikita. Ang kanyang ama, ang pinuno ng The Cardinal Hall, ang tumalo kay Dark Emperor, at ang pinakamalakas na manlalaban sa mundo, ay naging magalang kay Zoe. Ang Cardinal Hall ay magiging katatawanan kung may makakaalam nito, kaya mabilis niyang sinabi, Pare, hindi mo kailangang yumukod sa kanya. Hindi siya karapat-dapat. Katahimikan, pinandilatan ng Divine Brigadier ang kanyang anak na babae. Nakita ko, pumasok ka na, please. Pinapasok sila ni Zoe nang walang sinasabi. Pagdating nila sa manor ni Levi, hiniling ng banal na brigadier sa kanyang anak na nananatili sa labas, habang siya ay pumasok sa loob na kinakabahan. Napansin siya ni Levi mula sa isang milya ang layo, syempre, at nagtaka siya kung bakit narito ang banal na brigadier upang makita siya. Walang dahilan para doon. Hindi ko man lang ipinakita sa kanya ang aking mukha. Sino ka? At bakit ka nandito para makita ako? Kusa namang tanong ni Levi. Hindi mo kailangang magpakatanga, mister. Alam ko kung sino ka talaga. Ikaw ang kasalukuyang Dark Emperor at ang nagsira sa Prison of Darkness. Ikaw din yung nakabangga ko kanina. Kung tama ang hula ko. Pinatay mo rin ang totoong Dark Emperor, hindi ba? Tanong ng Divine Brigadier. Nagulat si Levi na alam ng banal na Brigadier ang kanyang tunay na pagkatao. Mas matalino pa yata siya sa inaakala ko. Siya ang unang nakaalam ng katotohanan. Sa katunayan, ang buong katotohanan, believe ako. Matalino ang lalaking ito. Alam na kilala niya ang totoong Dark Emperor at nagawa niyang ang lahat gamit ang opening na iyon. Nakita ko. Kaya bakit ka nandito? Ngumiti si Levi. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2380 Sam. Ang Divine Brigadier ay nagiging lucky. Ito ang pangalawang tao na nakaalam ng kanyang tunay na kapangyarihan. Si Cyrus ang nauna. Alam ni Death at ng iba pa na siya ay malakas, ngunit wala silang ideya tungkol sa tunay na lawak ng kanyang kapangyarihan. Ang banal na Brigadier, Gayon pa ay malinaw na alam. Nandito ako para humingi ng tawad, Mr. Garrison. Hindi ko pinahintulutan ang pagkalat ng balita, ngunit aminado akong inilihim ko ang aking pagkatalo dahil sa isang makasariling pagnanasa. Kaya akala ng bobo kong anak ay natalo na kita at ngayon ay hindi na magapi. Yumuko siya ng malalim kay Levi. Ngumiti si Levi. Iyan lang ba? Ayos lang. Wala akong pakialam sa mga walang kwentang bagay tulad ng kaluwalhatian. Bukod dito, walang sino man ang may karapatang tawagin ang kanilang sarili na pinakamalakas. Ang mundong ito ay mas mahiwaga kaysa sa iniisip mo. Walang sino man ang may karapatang tawagin ang kanilang sarili na pinakamalakas sa ngayon. Kasabay nito, nalaman ni Zui at ng iba pa kung sino talaga ang mga bisita, at laking gulat nila. Pagkatapos ng lahat, naisip nila na natalo ng Divine Brigadier ang Dark Emperor at mas malakas siya kaysa sa sinumang nasa Divine Leaderboard hindi banggitin na siya ang pinuno ng The Cardinal Hall hindi nakapagtataka na mababa ang tingin ng kanyang anak sa lahat ng tao rito maraming tao ang gustong turuan siya ng leksyon noong una ngunit nang malaman nila ang kanyang tunay na pagkatao humingi sila ng paumanhin at sinimulan siyang manligaw Parami ng parami ang nalaman na ang banal na brigadier ay nasa Northampton. Mas partikular, sa bahay ni Levi. Ang mga Lopez at itim ay lubhang masigasig, at dumating ang buong pamilya. Sumali sa okasyon, hindi man nila kayang kaibiganin ang banal na brigadier, at least kailangan nilang makilala. Magiging pabor sa kanila kung sasabihin nila sa lahat na minsang dumating sa kanilang lugar at walang talo na banal na brigadier. Bakit kayo nandito? Parehong dahilan mo. Nandito kami para saksihan ang pinakamalakas na manlalaban. Pareho. Yan ang totoong number one. Tinalo niya ang Dark Emperor. Ang lahat ay nagbubulungan sa Pananabik, habang si Queenie ay naisip na ito ay nakakatuwa. Ipinagmamalaki niya ang kanyang ama. Haha, anak ako ng pinakamalakas na manlalaban sa mundo. Ilang sandali pa, dumating si Floyd at ang iba pang mga disipulo, kasama ang Swordfin at ang Dark Angels maging sina Asher Dragon, Kirin, at mga kaibigan ni Levi ay sumama. Nais ng lahat na makita kung ano ang hitsura ng pinakamalakas na tao sa mundo, kaya ang manor ay napapaligiran ng halos isang libong tao sa wakas. Bumalik sa manor, sinabi ng banal na brigadier kay Levi ang tungkol sa kanyang kasaysayan kasama si Dark Emperor upang mapabilis ito ni Levi. Huwag kang mag-alala, hindi kita sinisisi. Kung gusto kitang patayin, Nasa kabaong ka na ngayon. Ang banal na brigadier ay nanginginig sa pananabik. Salamat, maestro. Alam kong wala kang pakialam sa mga walang kwentang bagay tulad ng mga pamagat. Kung tatanungin ko, napansin kong gumagalaw ka. May hinahanap ka ba? Tungkol ba ito sa Love of God's? Kailangan mo ba ng tulong ko? Ang banal na brigadier ay isang matalinong tao. Maaari niyang hulaan kung ano ang sinusubukang gawin ni Levi mula sa kanyang mga kaganapang mga aktibidad na nag-iisa. Hindi lahat ay maaaring gawin iyon, kaya hindi siya ang boss ng The Cardinal Hall para sa wala. Ang lalaki ay may kapangyarihan, mga kasanayan sa pamumuno, at ang mga utak upang magbot. Ngumiti si Levi, mahilig akong makipag-usap sa matatalinong tao. Oo, tinitingnan ko kung paano sila nagbabalik sa mga pagbabago sa bagong panahon. Pagkatapos ay sinabi niya sa banal na brigadier ang tungkol sa kanyang teorya at kung ano ang kanyang nalaman. Sabi ko na nga ba, alam kong may mali, marami rin akong napansing clues dito. Ang banal na brigadier ay nagsimulang makipag-usap tungkol sa kanyang mga natuklasan kay Levi. Siya rin ay tumitingin sa Love of Gods at nakakita ng ilang pahiwatig na kapakipakinabang para sa plano ni Levi. Nagpatuloy ang usapan ng kalahating oras. Sa wakas, Sinabi ng banal na Brigadier, kung kailangan mo ako, narito ako para tumulong. Sa totoo lang, kailangan ko ng tulong mo. May misyon ako para sa iyo, ngunit kailangan kong tapusin mo ito nang walang nakakaalam. Kahit na hindi ito dapat maging mahirap para sa isang tulad mo. Tandaan lamang, walang kaluluwa ang dapat makaalam nito. Ngumiti si Levi. Ham, may magandang underlang lang ngayon. Divine Providence, I guess walang sino man ang umasa na ang banal na brigadier ay magtatrabaho para kay Levi, maging si Levi mismo. Ngunit iyon ang katotohanan. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2300 at siyam na po. Mary and Queenie of, para kay Erodia, tinanggap ng banal na brigadier ang misyon. Ginagawa ito ni Levi para kay Erodia at sa buong mundo. Wala siyang nakitang dahilan para tumanggi at dahil din sa napakalakas ni Levi. Agad nilang tinamaan ito, at ang tulong ng banal na brigadier ay makakatulong sa mga plano ni Levi. Bago ito, imposibleng humingi siya ng tulong sa The Cardinal Hall. Si Edmund ay isang matigas ang ulo, kaya hindi siya papayag dito. Ngayong narito ang kanyang ama, mas pinadali nito ang pag-access. Ang mga matalinong lalaki ay madaling kausap, pagkatapos ng lahat. Nagagawa ni Levi ang lahat ng gusto niya sa isang tawag lang. Ginoo, Garrison, may hiling ako, pero, ang Divine Brigadier ay mukhang nahihirapang gawin ang kanyang kahilingan. Ano ito? na si Levi sa kanya. Hindi naman dapat ganoon kahirap ang pag-usapan, di ba? Ginoo, hindi. Ang Crown King, ipapakasal mo ba ang aking anak? Siya ay isang ulila na inampon ko noong nasa labas ako. Dalawampung taong gulang ngayong taon. Maganda siya at talented din. Marahil ay isa sa mga naniniwalang manlalaban kay Divine Leaderboard syempre, she's no match for you, but she's not too bad. Iyon ang tunay na dahilan kung bakit dinala ng banal na brigadier ang kanyang anak na babae. Nang malaman niya ang totoong kapangyarihan ni Levi, alam niyang marami siyang mapapala sa pagpapakasal kay Queenie sa kanya. Una, Mahirap iyon na si Levi ay magiging tunay na nasa panig ng The Cardinal Hall kapag sila ay pamilya. Pangalawa, baka mas talented pa ang anak ni na Levi at Queenie kaysa kay Forlivia, dahil sa talento nila. Ang batang iyon ay magiging parehong The Cardinal Hall at kinabukasan ni Erodia. Kung ikakasal si Levi kay Queenie, ang Cardinal Hall at Erodia ay itatakda para sa maraming taon na darating ang bansa ay pupunta ng hindi bababa sa isang siglo ng hindi nakatagpo ng anumang malalaking problema. Siyempre, gustong tulungan ng Divine Brigadier si Queenie. Pagkatapos ng lahat, dapat niyang pakasalan ang pinakamahusay na taong mahahanap niya, at si Levi ang pinakamahusay na kandidato. Sa kabilang banda, natarante si Levi pagkatapos marinig ang kahilingang iyon. Gusto niya bang pakasalan ang anak niya sa akin? Galit ba siya? Tinitigan niya ang banal na brigadier. Bro, galit ka ba? May asawa na ako, at malaki na ang anak ko. Siya ang kinabukasan ng Cardinal Hall. Sigurado ka bang hindi ka nagbibiro? So, masyado kang conservative, Mr. Garrison. Oo, ang monogamy ay perpekto para sa regular na mamamayan, ngunit normal para sa mga taong tulad mo na magkaroon ng higit sa isang asawa. Ipasok mo na lang lahat. I mean, kasama ka bilang ama, ay bet lahat ng anak mo ay magiging henyo. Ngumiti ang banal na brigadier. Ano ba naman? Sa totoo lang, hindi man lang naisip ni Levi na makipag-date sa ibang babae, lalong hindi magpakasal sa isa. May zui siya kung tutuusin. Ngayong may for Livia na siya, naisip niyang hindi katanggap-tanggap na magpakasal siya sa ibang babae. Ngayon, huwag kang magmadali, ginoong Garrison. Nasa labas ang anak ko, para tingnan mo. Hindi na binigyan ng Divine Brigadier si Levi ng oras para tumanggi, kaya kinaladkad niya kaagad si Levi, ngunit nabigla sila sa nakita nila. Ano? Anong meron sa lahat ng tao? Napapalibutan ang buong lugar. Nang lumabas ang banal na Brigadier, lahat ay umakyat upang maghay. Napansin nila si Levi na nakatayo sa tabi niya syempre, at nakaramdam sila ng selos ang banal na brigadier ay nasa loob ng mahabang panahon. I bet dahil kay Evie. Siya ang kanilang kinabukasan, at kahit na ang mga matatanda ay sumunod sa kanya habang siya ay nasa labas ng pagsasanay. Ang Divine Brigadier ang pinuno ng The Cardinal Hall, kaya syempre, nagmamalasakit siya kay Evie. Kaya pumunta siya dito para makita si Levi, sabi ni Sean sa tonong nagseselos. Ang swerte niya may anak siyang talented. Tingnan mo kami. Lahat ng mga anak natin ay bobo. Ang bawat isa ay nagdalamhati sa kanilang masamang kapalaran sa halip na harapin ang tunay na problema. Kinuha ng Divine Brigadier si Levi at lumapit kay Queenie. Ito ang anak ko, Queenie. Queenie, nagpasya siya akong pakasalan ka sa si, Mr. Garrison. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2300 at siyam naput isa. Pinapakasalan ako ni Levi. Ano? Gusto mo ba akong pakasalan sa kanya? Ang taluna na ito ay hindi karapat-dapat sa akin. Si Queenie ay nabigla, at gayon din ang lahat. Hindi pa nila narinig ang balita noon, ngunit ngayon ay inihayag ito ng banal na brigadier ng biglaan. Tumingin siya kay Levi at Bamulong, Mister. Sabi ni Garrison oo, ngayon ang natitira ay ikaw. Sabihin mo lang at gagawin ko ang lahat ng kailangan mong ayusin. Kung inaakala nila na ang unang anunsyo ay sapat na nakakagulat, ang pangalawa ay nagpapagulo sa isip ng lahat at isang nakabibinging katahimikan ang bumalot sa manor. Kung nakikinig silang mabuti, maririnig pa nila ang mga gears sa utak ng lahat na huminto sa pag-ikot. Namanhid na sila sa pagkabigla at napatitig sila sa banal na brigadier sa lubos na hindi makapaniwala. Sa loob ng mahabang panahon, walang sinumang kaluluwa ang nagsasalita. Pero kalaunan, may bumasag sa katahimikan, ano? Nais ng banal na brigadier na pakasalan ang kanyang anak kay Levi. Sa wakas ay tinamaan ng realization ang audience pagkatapos ng mahabang lag, at nagpadala ito ng mga ripples sa kaluluwa ng lahat. Kasing hindi ka ang pagsasabing si Levi ang pinakamalakas na tao sa mundo, kaya nalaglag ang panga ng lahat. Siyempre, napatulala si Zoe, at hindi makapaniwalang tumitig kay Levi. Pumayag talaga siya. Gusto niya ba talagang magpakasal sa ibang babae? Hindi nakakagulat na naroon siya kasama ang banal na brigadier ng napakatagal. Ang balita ay tumama kay Zoe. Muntik na siyang atakihin sa puso at pagkatapos, pero pinilit niyang pigilan iyon. Well, I guess mas magaling si Queenie kaysa sa akin. Nagmula siya sa isang mas mabuting pamilya kaysa sa akin, at mas malakas siya kaysa sa akin, at mas bata rin siya kung pakakasalan siya ni Levi, ay bet na aabot siya sa buhay. Siya ang batang miss ng The Cardinal Hall, habang siya ang crown king. Ang gandang mag-asawa, hindi banggitin na si Levi ay umangkop sa bagong panahon. Papasok siya sa tanong sampung sa Divine Leaderboard. Siyempre tinatapon niya ako para sa mas mabuting babae. Nagtataka si Zoe, at matutamba na sana siya kung hindi lang siya tinulungan ni Namiya at Wanona. Ano bang iniisip ni Levi? Bakit niya sinabing oo? Inis na tinadyakan ni Mia ang kanyang paa. Mga lalaki, pareho silang lahat, napangisi si Wanona. Nagulat din ang iba sa announcement. Hindi sila makapaniwala na ipinapakasal ng banal na brigadier ang kanyang anak sa isang mahinang tulad ni Levi. Sa kanila, nagmula ito bilang isang bolt mula sa asol. Gayunpaman, mabilis na napagtanto ng mga Lopez at Black na pamilya ang dahilan sa likod ng deal na ito. Ipinapakasal ng banal na brigadier si Queenie kay Levi marahil dahil gusto niyang magsilang sila ng ilan pang mga henyo. Pagkatapos ng lahat, si For ay anak na babae ni Levi, at siya ang pinakamahusay na halimbawa ng kung ano ang magagawa ng mahusay na mga Jin. Sa kasalukuyan, siya na ang kinabukasan ng The Cardinal Hall. Siyempre magugustuhan nila kung makakagawa pa si Levi ng ilan pang mga henyo na nakaagaw o nalampasan pa si For Livia in terms of raw talent. Ngayong nakabalik na ang banal na Brigadier, dapat ay mayroon siyang katulad na plano sa isip. Ang pinakamagandang paraan para gawin ito ay ang magkaroon ng higit pang mga anak ni Levi, kaya handa siyang pakasalan ang kanyang anak na babae sa kanya. Pagkatapos ng lahat, nangyari iyon na ang mga batang isinilang mula sa kasal na ito ay kaakibat sa The Cardinal Hall, at maaaring palakihin sila mismo. Hindi na rin niya kailangan ang anumang middleman para hawakan ang mga negosasyon sa totoo lang, ang mga pamilya ay maaaring sakam at bobo, ngunit ang isang sirang orasan ay tama dalawang beses sa isang araw. Ang kanilang hula ay tama sa pera, bagaman nakikita lamang. Para sa kanila, si Levi ay walang iba kundi isang baby making machine, ngunit ang hindi nila alam ay ginagawa ito ng banal na brigadier para makuha niya si Levi sa kanyang panig. Nagulat din ang mga alagad, kampan, at kaibigan ni Levi nang marinig ang anunsyo na iyon, at binigyan nila si Levi ng kakaibang tingin. Paano mo nagawa ito? Sinuportahan ka ni Zoe noong kailangan mo siya. Naging serial killer siya para lang maipaghiganti ka niya, pero ngayon itinataboy mo na siya para magpakasal ka sa iba. Nadismaya ang lahat kay Levi. Hindi sila makapaniwala sa kanyang ginagawa, dahil iyon ang pinakamaraming krimen na maaaring gawin ng isang lalaki sa isang relasyon. Ang mga Lopez at Black na pamilya ay nagalit din, at pinarusahan nila si Levi dahil dito. Hayop siya, mas masahol pa sa hamak, kahit na. Ngunit si Levi ay hindi rin makapaniwala sa kanyang sarili. Hoy, wala akong sinabing ganyan. Galit ka ba? Bakit hindi mo muna ako kinausap? Nais ni Levi na patayin ang banal na brigadier para sa paggawa ng desisyong ito nang hindi nagpapatuloy sa kanya. Higit sa lahat, ngayon ang banal na brigadier ang nagpahayag, imposibleng ipagtanggol ni Levi ang kanyang sarili. Lahat ng sinabi niya ay totoo, o hindi bababa sa iyon ang pananaw ng publiko sa banal na brigadier. Hindi nila akalain na ang banal na brigadier ay magsisinungaling tungkol sa anumang bagay. Anuman ang kanyang sinabi ay ang ganap na katotohanan at ang kanyang salita ay batas. Hindi siya kailanman magsisinungaling sa sinuman. Sa kabilang banda, kung itatanggi ito ni Levi, tiyak na iisipin nilang nagsisinungaling siya. Sa kasong iyon, hindi na kailangan. Para ipagtanggol niya ang sarili niya. O upang maging eksakto, ito ay walang kabuluhan. Ano ang sinabi mo, ama? Gusto mong pakasalan ako sa kanya. Isang talunan tulad niya. Ikaw ba talaga? Napangisi si Queenie. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2300 at siyam dalawa. Ikaw ang basura dito. Binigyan ni Queenie si Levi ng tingin ng pangungot at panghahamak. Huling patay siya sa Divine Leaderboard, habang isa ako sa top 10. Mas mataas ako sa kanya. Tsaka bata pa ako at single, habang may asawa siya. At ang kanyang anak na babae ay lumaki na. Hinding hindi ako magpapakasal sa taken na lalaki kahit iyon na ang huli kong gagawin. At ama, mayroon ka bang ideya kung ano ang iniisip ng lahat tungkol sa kanya? Siya ay walang iba kundi isang makinang gumagawa ng sanggol sa kanilang mga mata. Siya ay mga liga sa ilalim ko sa mga tuntunin ng lakas, talento, edad, at background. At ikaw, Levi, labas na ako sa liga mo para makalimutan mo ang pagpapakasal sa akin. Dahil ang tatay niya mismo ang nagsabi na pumayag si Levi sa arrangement, at alam ni Queenie na hindi magsisinungaling ang ama niya, inisip niya na si Levi ang nagpropose ng kasal in the first place. Gayunpaman, mali ang lahat. Ang banal na brigadier ay ang nakiusap kay Levi na pakasalan si Queenie, ngunit sa kung paano ang mga bagay ay lumiliko, naisip ng lahat na si Levi ang nagmakaawa sa banal na brigadier na itugma siya kay Queenie. Ang pangunawang iyon ay naglalagay kay Levi sa isang masamang lugar, at natanto ni Levi iyon mula sa isang milya ang layo kung hindi lang sa sobrang daming tao sa paligid, si Levi ay nagsimulang magrampa. Be asterisk start ka, lagot ako sayo, maghintay ka, kapag nag-iisa ka na, kakalad ka rin ko ang asterisk S mo palabas at I walk ito hanggang sa nakahiga ka na. Kasabay nito, naramdaman ng banal na brigadier na bigyan ang kanyang anak ng isang mahigpit na sampal. Anong sinabi mo? Sinabi mo lang na mas mataas ka sa liga niya. Hindi, ang aking matamis na anak ng taginit. init Baliktad naman, siya ang mas mataas sa iyong liga. Ano ba, hindi mo makita ang kanyang potensyal. Praktikal na Josie si Levi, samantalang mortal ka lang. Hindi alam ni Queenie na pinapagalitan siya ng kanyang ama sa katahimikan, kaya napatingin siya kay Levi ng mayabang. Naisip niya at ng iba pa na si Levi ay naglalayon ng isang bagay na higit sa kanyang liga. Ang tanging bentahin niya ay ang kanyang mga jean, ngunit ang tanging kapalaran niya ay magiging isang baby-making machine. Kung tutusin, malamang na ang lahat ng kanyang mga supling ay magiging mga henyo. Ang posibilidad na mangyari iyon ay mas mataas kung siya ay nagpakasal sa isang taong may mahusay na mga gene tulad ni Queenie, gayon paman, ito ay nakakahiya para sa isang lalaki na maging isang makinang gumagawa ng sanggol si Queenie ang prinsesa ng Cardinal Hall, kaya walang paraan na pakasalan niya ang isang lalaki na mayroon ng sariling pamilya. Ama, hindi ko hahayaan ang aking sarili na tiisin ang kahihiyang ito, at naniniwala na hindi rin ako papayagan ng Cardinal Hall. Paano kung malaman ng buong mundo na engaged na ako sa isang lalaking may asawa? Magiging katatawanan na tayo sa isang iglap. Alam ni Queenie kung ano ang dapat niyang gawin, kaya ginamit niya ang reputasyon ng The Cardinal Hall bilang dahilan para tanggapin ang kasal. Tumingin sa kanya ang Divine Brigadier, Sweetie, makinig ka sa akin. Ginagawa ko lahat ito para sa ikabubuti mo. Magiging maganda ka kung pakakasalan mo si Mr. Garrison. Siya ang pinakamahusay na kandidato kung gusto mong pakasalan ang isang mahusay na tao. Pagkatiwalaan mo ako dito, maaaring hindi ito malinaw ngayon, ngunit makikita mo kung ano ang ibig kong sabihin sa oras. Hindi makapaniwala ang banal na brigadier kung gaano katanga si Queenie. Inihambing mo talaga ang iyong lakas sa kanya. Sa lahat ng tao. At akala mo mananalo ka. Kung may kompetisyon sa komedya ngayon, bibigyan kita ng isang daan sa bawat sampu para sa biro na iyon lamang. Pinalo ako ng lalaking tinawag mong basura ng isang suntok. Siya ang pinakamalakas na manlalaban sa mundo kung ipapakita niya ang kanyang tunay na kapangyarihan, lahat ng kababaihan sa mundo ay mag-aagawan para sa kanyang kamay sa kasal. Oo, kahit ang mga iyon, na mga liga sa itaas mo, hindi ka magkakaroon ng pagkakataon na makita si Levi kung ganoon, lalo na't hindi mo siya pakasalan. Alam kong ginagawa mo ang lahat para sa ikabubuti ko, ama, pero hindi ko ito matatanggap. Hinding hindi ako magpapakasal kay Levi kahit anong sabihin mo. Oo, naiintindihan ko kung ano ang kinukuha mo. Kung pakakasalan ko siya, manggang-anak kami ng mga anak na hindi kapanipani walang mahuhusay. Ang dami kong alam, at ito ay para sa ikabubuti ng The Cardinal Hall. Naiintindihan ko naman yon, pero hindi ibig sabihin nun kaya mong isakripisyo ang kaligayahan ko. Nanindigan si Queenie, tumanggi na bigyan ang kanyang ama ng anumang pagkakataon na makipagtalo sa kanya. Tapos nginisya niya si Levi. Kalimutan mo na, Levi. hinding hindi kita pakakasalan. Your way beneath me. And to think sinabi mong oo ito sa harap mismo ng asawa mo. Mas masahol ka pa sa scum, Levi. Iniwan niya ang mensaheng iyon at umalis, iniwan ang iba na nakatayong awkward. Inakala ng mga kaibigan at pamilya ni Levi na ito ay isang nakakahiyang eksena, na pinahiya ng isang tagalabas sa kanilang sariling tahanan. Iyon na marahil ang pinaka nakakahiya na maaaring mangyari sa sinuman. Naluluha si Zoe siyempre. It was understandable since Levi actually said he'd marry another woman right in front of her. Ano pa ang mas nakakahiya kaysa doon? Ang banal na brigadier ay lubos na hindi naniniwala rin. Inihayag niya ang balitang iyon nang walang masamang hangarin. Sa katunayan, sinadya niya itong maging isang magandang balita, ngunit taliwas sa kanyang inaasahan lumikha siya ng gulo ng isang sitwasyon na kahit siya ay hindi makakayanan. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2373. 23. Nakiusap siya sa akin. Bigla siyang nakaramdam ng lamig sa kanyang gulugad. Sa hindi malamang dahilan, naramdaman niyang si kamatayan mismo ang nakatitig sa kanya mula sa likuran. Kung hindi siya nag-iingat, baka mapatay lang siya doon at pagkatapos. Lumingon siya at nakita si Levi na galit na galit na nakatingin sa kanya, puno ng pagpatay ang kanyang mga mata. Isang mapanirang puwersa ang namumuo sa loob ni Levi, at ramdam niya iyon. Ang enerhiya ay halos na darama, at ito ay bumagsak sa kanya. Para siyang kaharap na puwersa ng kalikasan, at wala siyang magawa. Sa huli, napagtanto niyang nagdulot siya ng maraming problema para kay Levi, at mabilis siyang nagdahilan na baka patayin siya ni Levi. Um, well, iiwan ko muna kayo. Kailangan kong pumunta ngayon. Nag-aalala ako kay Queenie. Hihiwalayan ako ni Levi. Kailangang magskadaddle. Napansin ni Levi kung ano ang sinusubukang gawin ng banal na brigadier, at gusto niyang habulin, ngunit lahat ay hamarang sa kanya, pinigilan siya. Anong ginagawa mo? Sinusubukang pumunta sa The Cardinal Hall para hingin mo ang kanyang kamay sa kasal. Isa kang walang kwentang scum, Levi, sambit ni Henry. Gustong sampilan ni Aaron at ng kanyang asawa si Levi doon at pagkatapos. Hindi sila makapaniwalang sinabi na ikakasal na siya sa iba sa harap nila ni Zoe. Para sa kanila, iyon ang pinakamasamang anyo ng kahihiyan. Anong ginagawa mo, Levi? Sa tingin mo ba ay napakalakas mo na ngayon na nagawa mong mag-rank sa Divine Leaderboard? Sa tingin mo, magagawa mo na ba ang anumang bagay na hindi ka naka -adapt? Kaya gusto mong talikuran si Zoe at Evie. Dahil nahulog ka lang kay Queenie. Ang banal na brigadier ay nag green light sa buong bagay, ngunit sa tingin mo ba ay aprobahan kanya? Gusto mo lang siya para sa jeans mo. Kaya maaari kang maging isang baby making machine. Para makakuha sila ng mas maraming henyo mula sa iyo. Hindi ka kasing importante ng iniisip mo. Saway ni Henry. Nakatingin din ang lahat kay Levi. Nabigo sila sa kanila, at kasama na ang kanilang mga alagad at kaibigan. Naiintindihan nila ang pinagbabatayan na dahilan. Matapos mapagtanto ni Levi kung gaano naging mapagkompetensya ang bagong mundo, naisip niya na napakalaki ng pagkakaiba nito mula sa dati, at mahirap para sa kanya tanggapin ang katutuhanan ito. Maaaring nakapasok na siya sa Divine Leaderboard, ngunit malayo pa rin ito sa kung ano siya dati kailangan niya ng pagkakataon para makabalik sa tuktok, at ang Cardinal Hall ang pinakamagandang ruta para sa kanya. O hindi ba sa ito ay isa sa mga pinakamahusay. Siyempre hindi hahayaan ni Levi na mawala ang pagkakataong iyon. Ngunit dahil doon lang, napagtanto ng lahat na hindi na si Levi ang taong kilala nila noon. Hindi, guys, I can explain, gustong gusto ni Levi na sabihin sa kanila ang totoo para hindi niya maintindihan. Ngunit walang sino man ang magbibigay sa kanya ng anumang pagkakataon, at patuloy silang sumisigaw sa kanya. Magpaliwanag. Hindi namin kailangan ng paliwanag mo. Nakita namin ang lahat ng aming mga mata. Gayunpaman, nagsalita si Zui, hold it. Hayaan siyang magpaliwanag. Gusto kong marinig ito. Sa wakas ay nagkaroon ng pagkakataon si Levi na ipaliwanag ang kanyang sarili, at gayon din ang ginawa niya. Sige, kaya kong ipaliwanag lumapit sa akin ang divine brigadier para maipakilala niya sa akin ang kanyang anak tapos nakiusap siya na pakasalan ko siya wala daw silang pakialam kahit may pamilya na ako ang gusto lang niyang gawin ko ay pakasalan siya sinabi pa niya na normal lang sa isang lalaki ang magkaroon ng higit sa isang asawa pero beside the point yon ang punto ay nagsisinungaling siya nagsisinungaling siya sa lahat pati sa akin hindi ko sinabi na pakakasalan ko ang kanyang anak, ngunit inilagay niya ang mga salita sa aking bibig. Tatanggi na sana ako, pero hinihila na niya ako palabas para makita siya. Hindi ko siya napigilan. Ngumisi si Zoe, sinabi mo bang nakiusap sa iyo ang banal na brigadier na pakasalan ang kanyang anak na babae? Tumanggaw si Levi. Oo, tama talaga. Sinabi niya na gagawin niya ang lahat. Patuloy ni Zoe, at nagsisinungaling siya nang sabihin niyang pumayag ka sa deal. Tumango ulit si Levi. Oo, tama iyan. Nagsinungaling siya sa lahat, pero alam niyang nanggugulo siya, kaya tumakbo siya palayo sakaling mabugbog ko siya. Iyon ay ang katotohanan, ngunit ang lahat ay hindi naniniwala sa isang salita nito. Lalo na hindi yung part na sinabi ni Levi na tumakbo ang Divine Brigadier dahil takot siyang mabugbog. Levi, be asterisk starred ka. Papatayin ka ba kung tumigil ka lang sa pagsisinungaling? Hindi ba pwedeng maglinis kahit minsan lang? Nagalit si Zoe sa mga kasinungalingan. Sa tingin mo matatakot siya sayo. Paumanhin, ngunit tinalo niya ang tanong naman lalaban sa Divine Leaderboard. Tinalo niya si Dark Emperor. Ang lalaking iyon ay mas malakas kaysa sa aking amo. Walang dahilan para matakot siya. At ang banal na brigadier ay hindi na bumalik sa kanyang mga pangako sa tingin mo ba magsisinungaling ang isang lalaking tulad nito? Kung hindi ka pumayag, hindi niya sasabihin pumayag ka. Walang kwenta yan. Tumigil sa pagbibiro, hinding hindi magsisinungaling ang isang tulad niya. Para sa kapakanan ni Pete, Levi, itigil mo na ang pagtwist sa kwento para umayon sa iyong salaysay. Hindi mo kailangang magsinungaling tungkol dito. Lalaki ka, kaya mag ka. Alam namin na ginawa mo iyon, kaya aminin mo na lang. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2374. Ilabas mo rito ang iyong kister. Tigilan mo na ang pagsisinungaling mo dito. Iwanan ang iba at sabihing sumang-ayon ka sa deal. Hindi ka naman ganoong kasinungalingan. Naluluha si Zoe, galit sa katotohanan, na si Levi ay nakahiga sa kanyang mga ngipin. Ang lahat ay naging tulad ng inaasahan ni Levi. Sa sandaling ginawa ng banal na brigadier ang anunsyo, walang kaluluwa sa mundo ang mag-iisip na siya ay nagsisinungaling. Kung tutusin, siya ang pinuno ng isang iginagalang na organisasyon, kaya ang lahat ay likas na mag-iisip na ang isang tulad niya ay hindi kailanman mangangako ng walang laman o magsasabi ng kasinungalingan. Lalo na hindi para sa isang lalaki tulad ni Levi. Sa kanila, maliit na bagay lang iyon, kaya hindi na niya kailangang magsinungaling pero kung hindi siya nagsisinungaling, automatic na ang sinungaling ay si Levi. Kahit na sabihin ni Levi sa banal na brigadier na bumalik at sabihin sa lahat ng katotohanan, hindi sila maniniwala. Ang estereotipo ay malalim na nakabaon sa loob nila, pagkatapos ng lahat. Nagngangalit ang ngipin ni Floyd. Oo, Master, aminin mo na lang sinabi mong oo. Alam na ng lahat ang katotohanan ngayon, kaya walang silbi ang paglalaro. Sumang-ayon naman ang iba, oo, bakit parang duwag ka? Ginawa mo na ang gawa, kaya bakit hindi mo ito aminin? Nasa bingit ng galit si Levi. Hindi ko ginawa iyon. Bakit ako magsusorry sa isang bagay na hindi ko naman ginawa? Gusto niyang magpaliwanag, ngunit walang silbi iyon. Nakakahiya naman. Napangisi ang lahat. Baka akalain mong mapapangasawa mo siya, pero mukhang hindi ka naman niya masyadong pinapahalagahan. Hindi mo ba siya narinig? She called you a scum for trying to marry her when you already have a family, and we have to agree with the girl. Ikaw ay isang piraso ng dumi. Levi, ikaw ang may kasalanan dito. Ngayon, humingi ka ng tawad kay Zoe, paghingi ni Mia ng tawad kay Levi para hindi na lumala ang usapan. Hinimok siya ng lahat na humingi din ng tawad, oo. Humingi ng tawad kay Zoe ngayon din. Lahat ay nagkakamali minsan, at ikaw ay walang pagbubukod. Magsorry ka lang at bibitawan ka niya. Naiinis si Zoe, pero hinihintay din niyang humingi ng tawad si Levi. Kung siya ay humingi ng paumanhin sa kanya, hahayaan niya ang buong bagay na dumausdes tulad ng isang slab ng mantikilya sa isang slate. Si Zoe lang ang mag-chotchak nito hanggang sa isang impulsive moment ni Levi. Gayunpaman, tiningnan ni Levi ang lahat ng may pag-aalinlangan hindi ko ginawa, bakit ako hihingi ng tawad sa isang bagay na hindi ko nagawa? Nagsasabi na naman siya ng totoo, pero kahit noon pa, nagawa pa rin magalit ang lahat tungkol dito. So itatapon na niya ang pamilya niya at pakasalan si Queenie. Dahil lang sa nanggaling siya sa mas makapangyarihang background. Labis ang pagkadismaya ng lahat sa kanya, dahil hindi sila makapaniwala na hindi man lang humingi ng tawad kay Levi pagkatapos ng lahat ng nagawa niya sa kanyang pamilya kinumpirma malang ng lahat ng Levi ang kanilang hinala na ang isang deal ay hindi nila alam tungkol dito. Nagsimulang umiyak si Zoe, ngunit sinabi pa rin niya kay Levi, Sige, ibibigay ko sa iyo ang kalayaang gusto mo. Magagawa mo lahat ng gusto mo. Sa gulat ng lahat, kinuha talaga ni Levi ang alok at umalis. Sige, lalabas muna ako sandali. Magpapaliwanag ako pagbalik ko mamaya. Walang makapaniwala sa narinig aalis na talaga si Levi. Umalis talaga siya dahil lang sa sinabi ni Zoe na kaya niya. Ano siya? Tanga. Hindi. Halatang pumanig na siya sa The Cardinal Hall ngayon. Bakit siya naging ganito? Ang bawat isa ay may parehong tanong. Huwag kang mag-alala, Zoe. Kung magpakasal siya sa ibang babae, puputulan ko ang lahat ng relasyon sa kanya at kakampihan ka, sabi ni Floyd. Ako rin. Puputulan namin ang lahat ng relasyon sa kanya kung ipagpapatuloy niya ito. Lagi kaming tatayo sa iyo, Zoe. Huwag kang mag-alala. Nagpakita ng suporta ang lahat kay Zoe. Nag-aalala na baka malungkot siya pagkatapos niyang iwan, ngunit nagkibit balikat lang si Zoe. Salamat, guys, pero ayos lang ako. Maghiwalay na lang tayo. Maliit na bagay. Maraming malalaking bagay ang nangyayari sa panahong ito. Aaron piped up. If worse comes to worst, you can get a divorce. Tatayo kami sa iyo. Malaki na si Evie ngayon, so no big deal about it. Oo, makipaghiwalay ka na lang kung gusto mo. Susuportahan ka namin, sabi ng lahat. Inis na tinadyakan ni Mia ang kanyang paa. Pwede naman siyang mag-sorry at tapos na, pero kailangan lang niyang pasamayin, di ba? Damat, hinihila ko siya pabalik, kailangan niyang ipaliwanag ang sarili niya hindi ko hahayaang maghiwalay sila. Kasabay nito, dumating si Levi sa pintuan ng The Cardinal Hall pagkatapos bumalik sa banal na Brigadier at si Queenie. Ilabas mo rito ang iyong asterisk S, Divine Brigadier. I'm whooping it. Umalangaw-ngaw ang boses ni Levi sa The Cardinal Hall. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2,300 at Pati tatay mo na bubugbog. Iyon ang unang pagkakataon na may humamon sa The Cardinal Hall sa kanilang turf. Ang Cardinal Hall ay ang pinakamalakas na martial arts organization, at ito ay naglalaman ng hindi mabilang na mga malalakas na mandirigma. Sa pagbabalik ng banal na brigadier at sa wakas ay lumabas na ang mga banal na general mula sa kanilang nag-iisang pagsasanay, lahat ng nag-iisang mandirigma ng The Cardinal Hall ay handa ng lumaban sa isang sandali. Ang sino mang maglakas loob na tumawid sa kanila ay mapapawi kaagad. Pagkatapos ng pagdating ni Levi, hindi mabilang na mga mandirigma ang lumabas at pinalibutan si Levi. Para silang mga galit na mandaragit na handang punatin ang kanilang biktima. Lalong nagalit si Edmund matapos insultuhan ni Levi ang kanyang ama. Maldite ka, Levi. Sa tingin mo wala akong gagawin sa'yo. Patayin siya. Ilang beses na niyang tiniis ang kabastusan ni Levi, ngunit hindi na niya kinaya matapos na bastusen ni Levi ang kanyang ama. Ngumisi si Queenie, bakit ka na rito, Levi? Hindi mo kaya dahil tinanggihan kita. Kaya ba pumunta ka dito? Para guluhin tayo. Sa kanyang mga mata, si Levi ay gumagawa ng kaguluhan dahil tinanggihan niya ang kanyang panukala. Sa tingin mo mahuhulog ako sa iyo dahil hinahamon mo kami. Well, nagbackfire ang plano mo. Ngayon lang ako mas naiinis sa iyo. Dapat mamatay ang sino mang humahamon sa atin. Pumasok din si Queenie sa away. Ngunit kahit na sa lahat ng mga mandirigma sa paligid niya, si Levi ay hindi natakot. Kung tutosin, habang dumarami ang mga ito, lalo na siyang nagagalit. Kung ang banal na brigadier ay hindi makabuo ng isang kasiya siyang paliwanag, hindi tatutol si Levi. Pinapatay ang ilan sa pinakamakapangyarihang manlalaban ng The Cardinal Hall para ikulong sila nangangailangan sila ng leksyon. Isang masakit, ang isa ay napuno ng pagdanak ng dugo. Nauna si Edmund at itinoon ang kanyang pag-atake kay Levi lamang. Mamatay ka na, kumakawe ka. Nang akmang sasalakayin ni Levi si Edmund, nagpakita ng banal na brigadier at pinigilan ang kanyang anak. Bumalik kayong lahat, this is a misunderstanding, utos niya sa lahat. Walang hindi pagkakaunawaan, padre hindi ito ang unang pagkakataon na hinahamon ni Levi ang ating pride. Just let me kill him and call it a day, malamig na sabi ni Edmund. Binaril siya ng Divine Brigadier ng kakaibang tingin. Ikaw, sa tingin mo kaya mo siyang patayin. Sinipal niya asterisk esko, for Pete's sake, and you think you can kill him. Ni isang pag-atake sa kanya ay hindi mo kayang gawin, bata. Pipi ka ba? Damat. Kailangan mo talaga ng karagdagang pagsasanay. Kailangan mong pigilan ang ego na iyon, o baka mapatay ka nito. Oo, hindi ito ang unang pagkakataon na hinamon niya kami, sir. Tuturoan natin siya ng leksyon, huwag kang mag-alala, sabi ng iba. Gusto rin nilang turuan si Levi ng isang masakit na leksyon. It was long over though, after all. Ayoko na ulitin. Umurong. Ako ang boss dito, hindi ikaw. Tumahol ang Divine Brigadier. Lahat ay nagpapasalamat at bumalik sa The Cardinal Hall. Nakahinga ng maluwag ang banal na Brigadier at pinunasan ang pawis sa kanyang luo. Ginagawa ko ito para sa iyong ikabubuti, mga tao. Kung ibabalik mo siya sa isang sulok, hindi siya titigil hanggang sa mawala ang kanyang galit. Wala ni isa sa inyo ang makakaasa na pigilan siya. Mas mabuting pasalamatan mo ako, mga tanga. Iniligtas ko ang iyong mga asterisk eses mula sa tiyak na kamatayan. Sabi ko fallback, sa doble, pinalayas ng banal na brigadier ang kanyang mga anak at kampan. Sa huli, umalis si na Edmund, Queenie, at lahat, naiwan lamang si Levi at ang banal na brigadier. Ikanaway ng banal na brigadier ang kanyang kamay at pinalibutan sila ng hindi nakikitang pader na gawa sa agos ng hangin. Ginawa niya iyon para walang makarinig sa usapan. Eh anong dinadala mo rito, Mr. Garrison? Nanginginig na boses na tanong niya. Dapat alam mo kung bakit ako nandito, matandang tanga. Bakit mo ibinuga lahat ng kalokohan na yan? Ngayon ang buong pamilya ko ay nagpaplanong putulin ang lahat ng ugnayan sa akin, at pinahiya mo ako sa harap ng aking mga kaibigan. Galit na sigaw ni Levi. Paumanhin, ginoong Garrison. Hindi ko iyon sinasadya. Gusto ko lang pakasalan ka ng anak ko hindi ko sinasadyang magdulot ng ganitong gulo para sa iyo. Intindihin mo sana kung saan ako nang galing, Mr. Garrison, nagsimula siyang humingi ng tawad. At pagkatapos ay nagsimula siyang yumoko kay Levi, nakikiusap sa kanya na pumayag sa panukala. Magpakasal ka na lang kay Queenie, please. Nakikiusap ako sa iyo, Mr. Garrison. If I remember correctly, tinanggihan niya ako, di ba? Ang sabi ay malayo siya sa aking liga, tama ba? Ngumisi si Levi. Pakiusap, huwag pansinin ang lahat ng sinabi niya sa iyo, kamahalan. Ngunit maaari ko bang tanggapin iyon bilang isang oo kung gayon? Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2316. Pinakamahusay na gamot. Masayang tumingin sa kanya ang banal na brigadier, naghihintay ng sagot ni Levi. paman. Malapit nang sumabog si Levi sa galit. Ganun na ba talaga siya kagago, o naglalaro lang siya? Sinasadya ba niya ito? Naiintindihan niya ba ang sinasabi ko? Talagang galit na galit ngayon si Levi pagkatapos tumawid ang banal na brigadier sa huling linya. Naramdaman ng banal na brigadier ang panggigipit at hangarin sa pagpatay na nagmumula kay Levi, at natarante siya. Sinubukan niyang magpaliwanag, ngunit hindi siya ipinagkate ni Levi at pinalipad siya ng isang suntok ang banal na brigadier ay umubo ng dugo at bumagsak mula sa napakalaking presyo na inilalabas ni Levi. Ang kanyang mga tuhod ay nagsimulang humakbang sa lupa, at siya ay tumingin na mas masama para sa pagsusuot. Kung hindi siya nag-set up ng airwall, bahagi ng The Cardinal Hall ay nawasak na dahil lang sa impact ng suntok na iyon. Ngunit walang oras upang mag-alala tungkol doon. Sa sandaling iyon, Naramdaman ng banal na brigadier na ang lahat ng kanyang mga organo ay sumabog sa maliliit na piraso, at ang mga bitin ay nagpapakita sa kanyang katawan. Para siyang sisabog sa maliliit na piraso anumang oras. Ito ang unang pagkakataon na nakaramdam siya ng matinding paghihirap, at pinapatay siya ng sakit. Nalalasahan niya ang pabango ng kamatayan sa hangin, at ang Grim Reaper ay bumungad sa kanya. Ang banal na brigadier ay natakot. Alam niyang nakagawa siya ng matinding pagkakamali, at pinilit nitong si Levi sa isang sulok. Ngunit nang malapit na siyang sumabog, inalis ni Levi ang panggigipit sa kanya. You're of the hope this time, but only because na pagsilbihan mong mabuti si Erodia. Hilahin mo itong muli at papatayin kita. Huwag mag-alala tungkol sa the Cardinal Hall. I can take your place anytime I want ta, babala ni Levi sa kanya at iniwan ang banal na brigadier sa kanyang kapalaran. Ang banal na brigadier ay bumagsak pabalik sa lupa. Muntik na siyang mapatay ng solong suntok ni Levi. Gayunpaman, siya ay maswerteng nakababa siya ng malubhang nasugatan, kahit na isang buhok pa rin ang layo mula sa kamatayan. May itinuro sa kanya ang suntok na iyon. Never say anything that will get on his bad side, or papatayin niya talaga ako kung may makakita sa kanya sa ganitong estado, mapapahiya siya habang buhay. Sino ang mag-aakala na ang pinakamalakas na tao, ay bubugbugin hanggang sa siya ay isang buhok ang layo mula sa kamatayan. Nang walang pagpipilian, muli niyang binugbog ang masalimuot na kahon na iyon. Pagbalik niya, may tatlong table tas sa kahon. Sila ang mga banal na table tas na nilikha ng sama-samang pagsisikap ng The Cardinal Hall, Eragon, at ang pinakadakilang mga doktor sa erudia. Ang epekto ng mga table tasks ay simple, pagpapagaling ng isang manlalaban. Maaari nilang pagalingin kahit ang pinakamatinding sugat. Hanggat nabubuhay ang manlalaban, maaari silang bumalik sa kanilang posisyon na kondisyon sa pamamagitan lamang ng tableta. Sa madaling salita, ang mga tabletas ay maaaring itaas ang kapangyarihan ng isang manlalaban sa kanilang lugar. Ito ay gagana kahit na sa isang makapangyarihang manlalaban tulad ng banal na brigadier. Maaari nilang itaas ang kanyang kapangyarihan sa isang antas na mas mataas kaysa sa kanyang pinakamataas. Gayunpaman, bihira ang mga banal na table task. Nangangailangan sila ng napakabihirang mga sangkap upang gawin at ang paraan upang lumikha nito ay malupit. Tatlo ang pinakamahusay na magagawa nila ang mga table tasks ay dapat lamang gamitin upang gamitin ang isang tao sa agarang panganib, at upang mapanatiling ligtas ang kaligtasan ng The Cardinal Hall. Ang isa sa mga table tasks ay dapat na ibinigay sa For Livia, habang ang natitira ay nakalaan para sa banal na Brigadier. Ilang dekada na ang nakalipas mula ng matanggap ng Divine Brigadier ang mga table tasks, ngunit hindi niya ito ginamit. Bago siya bumalik, naisip niya na hindi na niya kailangang gumamit ng mga table tasks. Pagkatapos ng lahat, dumaan sila sa walong banal na brigadier, at hindi sila nakatagpo ng anumang sitwasyon na humihiling sa kanila na gumamit ng mga table tas. At tama sana siya, pero ang problema, gumamit na siya ng pangalawang tableta hindi nagtagal pagkatapos niyang bumalik sa lamat kay Levi. Kung gagawa siya ng mga bagay ayon sa tradisyon, kailangan niyang ibigay ang natitirang tableta kay Forlivia, at gamitin iyon na wala siyang may na ng mga banal na table tasks wala siyang maibibigay sa susunod na banal na brigadier. Siyempre, walang sasabihin ang Cardinal Hall at Aragon tungkol dito kung may lehitimong dahilan para gamitin niya ang mga table tasks, ngunit hindi niya masabi sa kanila na ginagamit niya ito para hindi siya mapahiya. Kung sinabi niya sa kanila ang totoo, siya at ang Cardinal Hall ay mapapahiya. Pero wala siyang choice. Kailangan niyang sumulong at ayusin ang isang problema sa isang punto. Sa sandaling uminom siya ng tableta, Naramdaman niya ang kapangyarihan nito na dumadaloy sa kanyang katawan, na nagpapagaling sa kanyang mga sirang meridian at organ. Ang lahat ng bitek sa kanyang katawan ay nagsasara na rin sa paltos na bilis. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2397 Kailangan mong gawin ang unang paggalaw. Ang aura ng banal na brigadier ay tumaas sa langit at nagbanta na pupuniten ito. Hindi rin nagtagal bago siya tuluyang gumaling ng tableta at tumaas ang kanyang lakas sa hindi maisip na taas. Siya ay tulad ng isang buhay, humihinga bundok ngayon. Bawat hakbang niya ay dinagundong ang lupa at niyanig ang langit. Nang iwaksi niya ang hanging pader, dahan do ang bumuhos ang pressure na nanggagaling sa kanya sa The Cardinal Hall. Naramdaman ito ng lahat, syempre, at nasuffocate sila. Anong kapangyarihan? Iyan ang banal na brigadier para sa iyo iyon ang pinakamalakas na tao sa mundo. Wala naman siguro siyang ginawa. Ang kailangan lang niyang gawin ay tumayo lang at natutunan na ni Levi ang kanyang leksyon. I bet alam niyang nalagay siya sa malaking problema ngayon. Nasaan si Levi? Pastang tumakas siya sa pagitan ng kanyang buntot. Malamang hindi na siya babalik. Damat, madali siyang bumaba. Gusto ko talaga siyang patayin. Kuwit, narinig ng banal na brigadier ang kanilang pinag-uusapan, at siya ay umubo ng marahas, ngunit hindi siya tumigil sa paglalakad palayo sa pinangyarihan. Kasabay nito, sinabi ni Queenie kay Edmund ang lahat ng nangyari sa Northampton. Hindi niya nagawang sabihin sa kanya kanina dahil biglang nagpakita si Levi, ngunit ngayon ay nagkaroon na siya ng oras para pag-usapan ito. Ano, gusto mo nang ipakasal ni Papa kay Levi? Kalokohan, galit na galit si Edmund. Ang basurang iyon ay hindi karapat-dapat sa iyo isa lang siyang baby making machine at best, at mayroon siyang sariling pamilya. Hindi ako papayag dito. Natouch si Queenie na si Edmund ay nagtatanggol sa kanya. Ye, lousy match siya para sa akin. Kahit single siya, hindi siya karapat dapat sa kamay ko sa kasal. Tumango si Edmund. Oo tama ka, labas ka na sa liga niya. Ngunit pagkatapos ay pumasok ang banal na brigadier at tumahol, baliktad, tanga. Siya ang one way out sa liga ni Queenie. Dahil kakainom lang niya ng mga table tas, ang aura ng banal na brigadier ay nasa tuktok nito, at ang kanyang presyo ay napakalaki. Tulad ng nabanggit sa itaas, Siya ay isang bundok na naglalakad, na ang presensya lamang ay sapat na upang masuffocate ang sino mang malapit na maramdaman ito. Nagulat ang lahat ng maramdaman nila ang pressure, pero mukhang proud sina Edmund at Queenie. Kung tutusin, itong naglalakad sa bundok ay walang iba kundi ang kanilang ama. Lalong natuwa si Edmund. Congratulations sa pag-perfect ng bago mong teknik, father. Pakiramdam ko, nadudurog ako dahil sa pressure mo lang. Napangiti si Queenie. Nakakatakot ang iyong kapangyarihan, ama. Walang sino man sa mundong ito ang maaaring tumayo sa iyo ngayon. Ay, hindi natuwa ang Divine Brigadier dahil pinuri siya. Sa halip, naiinis siya, at namula ang mukha. Uminom siya ng dalawang table tas sa napakaikling panahon, at ang mga tabletang iyon ay hindi lahat ng isang mayamang bansa. Kung kahit isang solong lumitaw sa isang auction, ang buong mundo ay maglulunsad ng isang malawakang digmaan para malaman ito. Napansin ni Queenie na puno ng dugo ang mukha ng kanyang ama, kaya nagtanong siya, nag-away ba kayo ni Levi, ama? Ano, papa, pinatay mo ba siya? Tanong ni Edmund binaril ng banal na brigadier si Edmund ng matalim na titig. Pwede bang tumahimik ka na lang? F asterisk sick, may magtatahiba sa bibig ng lokong ito. Kung talagang malakas ako para patayin si Levi, kaya kung pamunuan ang masasamang bansa at lipulin ang lahat ng sumasalungat. Pero hindi ko kaya, kaya lang nandito pa rin ako. Nilaktawan ng Divine Brigadier ang paksang iyon at sinabi kay Queenie, Anak, inilatag ko na ang landas para sa iyo. Ang natitira na lang ay ipaglaban mo ang iyong kaligayahan. Natarante si Queenie. Ano ang sinasabi mo, ama? Sumagot ang banal na brigadier, kailangan mong akitin si Levi at ipapakasal siya sa iyo. Nasa iyong mga kamay na ang lahat. Ginawa ko na ang lahat ng aking makakaya. Kapag nakikialam pa siya sa bagay na iyon, walang alin lang ang darating si Levi at papatayin siya minsan at magpakailanman. Ngayon ang tanging magagawa niya ay magtiwala kay Queenie. Ano? Gusto mo gayumahin ko siya. Hindi makapaniwala si na Queenie at Edmund sa kanilang narinig. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2300 at Diborsyo. Sigurado ka bang hindi ka galit, ama? Gusto mo gayumahin ko siya. Nag-aalang na tanong ni Queenie. Oo, at ito na ang iyong huling pagkakataon. Kailangan mong makuha ito ngayon kung nahuli ka man lang ng isang hakbang, may ibang kukuha sa kanya para sa sarili niya, kudyok ng Divine Brigadier. Ano? Pero ama, ano bang maganda kay Levi? Bakit mo gustong pakasalan si Queenie? At higit pa doon, gusto mo siyang gumawa ng unang hakbang? Curious na tanong ni Edmund. Sige, shut the freak up and get the freak out. Pinalayas ng Divine Brigadier ang kanyang tanggang anak. Ayaw na niyang marinig pa ang boses ni Edmund. Nagulat si Edmund. Mahal na mahal siya noon ng tatay niya, pero mukhang malaki ang pinagbago niya pagkabalik niya. Suhestyon ni Queenie, pare, alam ko kung bakit mo ito ginagawa. Gusto mong pakasalan ko siya dahil maganda ang jeans niya ba? Diba? Gusto mong makakuha ng higit pang mga henyo mula sa kanya, ngunit hindi ba ito magiging isang katatawanan? Ito ay isang hanggal na ideya. Kung gusto mo talaga ng bagong dugo, maari mong hilingin kay Levi na buntis muli ang kanyang asawa. Magkakaroon ka ng mas maraming henyo, at hindi ko na siya kailangang pakasalan. Iyan ay dalawang ibon na may isang bato. Isang mahabang buntong hininga ang pinakawalan ng banal na brigadier. Ang mga bata ay hindi ang tunay na layunin dito. Queenie, wala kang ideya kung ano ang nakataya. Makinig ka lang sa akin kahit minsan lang ha. Pinayuhan siya ng banal na brigadier. Diyos, wala siyang ideya sa buong sitwasyon. Mawawala ka sa isang beses sa isang buhay na pagkakataon kung tatanggi ka. Maaari akong sumama sa plano, ama. Pero at least bigyan mo ako ng dahilan. Kailangan pa ni Queenie ng dahilan para kumbansihin siyang sumabay sa plano. Ang banal na brigadier ay hindi nais na sabihin sa kanya ang lahat, ngunit maaari niyang bigyan siya ng isang pahiwatig. Bakit hindi ka sumama sa kanya kahit sandali? Tingnan kung paano siya. Alam mo kung ano ang nagpapaespesyal sa kanya sa lalong madaling panahon. Makikita mo kung bakit gusto kong pakasalan mo siya. Ako ay humihingi ng paumanhin. Mission mo yan. Manatili sa kanya ng isang buwan o higit pa. Hindi ganoon kahirap, tama. Kung ayaw mo pa rin siyang pakasalan, itigil na natin ang planong ito. Sa wakas, pumayag naman si Queenie, sige. Kaya ko yan. Kung gayon, puntahan mo siya, ngayon at pagmasdan siyang mabuti. Malalaman mo ang iyong sagot sa lalong madaling panahon. Umalis si Queenie sa The Cardinal Hall para makita si Levi, habang wala pa rin sa loop si Edmund. Kasabay nito, bumalik si Levi sa manor, ngunit ang lahat ng naroon ay nakapatay na nakatingin sa kanya sa sandaling iyon ay nagpakita siya. Ang tingin sa kanilang mga mata ay nagsabi, How dare you show your face here? Maaari kong ipaliwanag. Bago pa makapagsalita si Levi, Hamarang si Aaron, hindi. Hiwalayan mo na lang si Zoe. Nagbago ang mga panahon, at wala sa inyo ang kailangang umasa sa isa't isa ngayon. Dahil mayroon kang magandang kinabukasan na naghihintay para sa iyo, lagdaan mo lang ang mga papeles at magpatuloy sa iyong sariling paraan. Ibibigay namin sa iyo ang kalayaang gusto mo. Sumang-ayon ang lahat, oo. Pirmahan ang mga papeles. Sumang-ayon ang mga alagad at kaibigan ni Levi. Ngayong nakarating na tayo sa ganito, dapat pirmahan mo na lang ang mga papeles. Igalang namin ang iyong pinili. Kuwit, hindi makapaniwala si Levi na gusto ng lahat na makipaghiwalay siya. Higit pa rito, lahat ng taong pinagkakatiwalaan niya ay humihiling din sa kanya na pirmahan ang mga papeles. Ngayon huminahon ka, hayaan mo akong magpaliwanag. Ang matandang git na iyon ay gustong pakasalan si Queenie sa akin, ngunit hindi ako pumayag nagsinungaling siya sa lahat, at hindi papayag si Queenie. There's nothing between us, I swear, paliwanag ni Levi, ngunit tila manipis ito sa lahat. Tumawa si Zoe, sa tingin mo ba may maniniwala dyan? Walang paraan na magsisinungaling ang banal na brigadier. Hindi siya magpapakababa para sa isang tulad mo. Walang paraan na gagawin niya. At sabihin mo sa akin ang totoo. Anong ginawa mo pagkatapos mong umalis? Pumunta ako para makita ang matandang git na iyon. At pinalo ko siya para parusahan siya. Halos hindi na siya nabibitin ngayon. Ang balita ay dumating bilang isang shocker sa kanila, at lahat ay understandably petrified. Ano, nabugbog mo ba ang Divine Brigadier? Nagbibiro ka. Walang naniniwala sa kanya, syempre. Maaari mong tingnan ang iyong sarili kung hindi ka naniniwala sa akin, panghihikayat ni Levi. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2300 at Syam Naput Syam. Bakit ka muli? Gusto niya talagang makita ang lahat ng sarili nila. At tinanggap siya ng lahat sa kanyang alok, fine. Makikita natin sa sarili natin. Manguna ka na. Pero syempre walang naniwala sa kanya. Ang gusto lang nilang gawin ay ilantad ang mga kasinungalingan niya. At bumalik si Mia nang nagmamadali. Totoo, Zoe. Humihingal siya. Natalo ni Levi ang banal na brigadier. Nakita ko ito ng sarili kong mga mata. Sinundan ni Mia si Levi sa sandaling umalis siya, ngunit hindi niya ito nagawang pigilan sa oras. Pagdating niya sa The Cardinal Hall, nagsimula na ang laban. Napansin din siya ni Levi, ngunit hindi niya ito pinansin. At sa gayon, nakita niya kung paano kinuha ni Levi ang banal na brigadier sa isang suntok. Hindi ka dapat pumirma sa mga papeles, Zoe hindi nagsisinungaling si Levi. Ito ang lahat ng plano ng banal na brigadier. Wala itong kinalaman kay Levi. Desperado na ipinaliwanag ni Mia ang kanyang nakita sa lahat, ngunit walang naniwala sa kanya. Akala nila nagsisinungaling siya para hindi maghiwalay si Nazui at Levi. Kung tutusin, walang sinabing posibleng mangyari hindi sila maniniwala kahit nasabihin niyang nakapasok si Levi sa top 10 sa Divine Leaderboard, lalo pa siyang talunin ang Divine Brigadier. There's no way in hell na totoo. Huwag mo siyang ipagtanggol, Mia. Sa tingin nating lahat ay tama ang ginawa ni Zoe. Walang gustong gusto kay Mia. Kahit si Zoe akala ni Mia ay pinagtatanggol lang si Levi. Sige, kung hindi ka naniniwala sa akin, makikita mo ang iyong sarili. Pero bago pa makaalis si Levi, malamig ang sinabi ng isang tao, hindi na kailangan iyon. Nagtaka ang lahat kung sino ang dumating, si Queenie pala. Nagtataka silang tumingin sa kanya, nagtataka kung bakit niya pinigilan si Levi. Hindi naman nasaktan ang tatay ko. Naramdaman ng lahat ng tao sa The Cardinal Hall ang kanyang pressure, at mas malakas pa ito kaysa sa kanyang pick. Nakita ko ang sarili kong mga mata, she explained. Sabi ko na nga ba, ano ang masasabi mo para sa sarili mo, Levi? Nagtawanan ang lahat matapos marinig ang paliwanag na iyon. Kung tutusin, inisip nila na si Queenie ang nagsasabi ng totoo. Pero nagsasabi siya ng totoo. Hindi man lang mukhang nasaktan ang kanyang ama. Ano, nagulat si Levi, pati na rin si Mia. Nakita kong inilabas siya ni Levi sa isang suntok. Walang paraan na lumabas siya ng hindi nasaktan. Imposible. Imposible. Hinawakan niya ang suntok ko. Dapat siya ay malubhang nasugatan sa pinakakaunti. Hindi siya makakaalis ng hindi nasaktan. Hindi makapaniwala si Levi sa nangyayari. Pero naalala niya ang una nilang pagkikita. Noon, nasugatan niya ng husto ang Divine Brigadier, pero mukhang okay naman siya nang pumunta siya kay Levi kanina. Na parang hindi naman siya nasaktan. At sinabi niyang mas malakas ang pakiramdam niya kaysa dati hulaan na mayroon siyang isang bagay na makapagpapagaling sa kanya at ibalik siya sa kanyang pinakamabuting kalagayan noon. Siya ang pinuno ng Cardinal Hall kung tutuusin. Ang pagkuha ng isang bagay na tulad nito ay dapat na isang salot para sa kanya. Shitty, ngayon hindi sila maniniwala sa akin. Ngunit sumuko si Levi sa pagpapaliwanag sa sarili. Pagkatapos ng lahat, walang maniniwala sa kanya, kaya walang saysay na ipaliwanag ang kanyang sarili. Nagpanik si Mia, pero alam niyang walang maniniwala sa kanya kahit anong sabihin niya. Ano ang masasabi mo sa sarili mo, Levi? Hindi mo kayang magsisinungaling ngayon, hindi ba? Sabi ni Queenie ayos lang ang kanyang ama. Anong masasabi mo dyan? Kuwit, nagsimulang tumawa ang lahat kay Levi, dahil akala nila nalantad na ang kay sinungalangan, niya. Ngumisi si Queenie, sinabi mo sa kanila na binugbog mo ang tatay ko at naisip mo na bibilhin nila iyon. Gaano ka maaaring maging tanga? Napatingin si Levi sa kanya. Bakit ka bumalik? Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2400. Isang nakakatakot na teknik. Levi, bakit mo tinatanong ang obvious? Nandito si MS. Birmingham dahil sa iyo. Anong biro? Paano niya maitatanong sa kanya ang dahilan ng kanyang presensya ng sinasadya? Nagtawanan ang karamihan ng tao. Hiniling sa akin ng aking ama na bantayan ka sa loob ng ilang panahon, dahil sinasabi niya na ikaw ay pambihira. Kaya, narito ako para makita kung bakit ka espesyal. Isa rin itong magandang pagkakataon para pigilan ang tatay ko na pakasalan kita. Ngumisi si Queenie. Lahat, huwag kayong mag-alala. Hinding hindi ako magpapakasal kay Levi. Sa makatuwid, hindi mo kailangang gumawa ng kaguluhan tungkol sa diborsyo. Gustuhin man akong pakasalan ni Levi ay hindi ako papayag. Paano siya magiging karapat dapat sa akin? Ipinahayag ni Queenie kay Zoe at sa iba pa na wala silang pagkakataong magkasama ni Levi. Ano man ang opinyon ni Levi tungkol sa bagay na iyon, hindi siya sisangayon dito. Gayunpaman, habang ginagawa niya ang ganoong paraan, mas nagalit ang iba. Levi, kailangan natin ng timeout. Dahil hindi mo na kailangan ang aming protection maghiwalay muna tayo at mag-training mag-isa, mungkahi ni Zoe. Sinusuportahan namin ang ideya ni Zoe. Dapat magpahinga na lang ang lahat. Sa kabila ng sinabi ni MS, Birmingham, gusto pa rin niyang makasama ka sa darating. Maghiwalay. Kailangan mong maghiwalay. Pagkatapos noon, naghiwa-hiwalay ang karamihan sa mga tao, naiwan si Levi at ilang iba pa. Hinatak ni Mia ang braso ni Levi. Levi, anong gagawin mo? Dapat may iniisip ka. Ayos lang. Hayaan mo na lang muna, sagot ni Levi. Hindi ka ba aalis? Napatingin si Levi kay Queenie. Naging mayabang na ekspresyon si Queenie. Gusto ng tatay ko na bantayan kita sandali. Kaya, mananatili ako para makita kung anong uri ng mga himala ang magagawa mo hindi pinansin ang malungkot na ekspresyon ni Levi, lumipat kaagad si Queenie. Nag-aalalang tumingin si Mia, umaasang may gagawin si Levi tungkol dito. Hayaan mo na lang siya. Walang pakialam si Levi. Gayunpaman, tumindi ang pagkamuhi niya kay Divine Brigadier, dahilan para maramdaman niya ang pagnanasang patayin siya sa isang suntok. Hindi man lang ako nagkakaroon ng pagkakataong uminom ng gamot ko. Nang sumunod na mga araw, Nanatili si Queenie sa mansyon. Hindi nagtagal, napansin niya ang presensya ni Cyrus, na nagkulong sa basement para sa nag-iisang pagsasanay. Nararamdaman niya na mahina ang katawan nito at lalong nahihirapang huminga. Napagtanto din niya na itinoon siya sa pagsasanay ng mga pangunahing pamamaraan. Ano ang inaasahan niyang makamit? Ito ay katawa-tawa. Ngumisi si Queenie kahit na maaari mong kunin ang hindi magaganap na mga diskarte ng The Cardinal Hall, marami pang ibang makabagong pamamaraan na maaari mong random na sanayin. Siguradong may mali sa iyong utak para sanayin ang gayong pangunahing pamamaraan. Hindi mo makakamit sa loob ng sampung taon kung ano ang magagawa ng iba sa isang buwan. Tiningnan ni Queenie ang pagsasanay ni Cyrus nang may pag-aalipusta. Idinagdag ni Mia, na nasa tabi niya, ang parehong kaisipang iyon ay sumagi sa isip ko noong una. Ako rin, nag na sayang ang oras hanggang sa nakita ko ang totoong kapangyarihan ni Levi. Doon ko napagtanto na ito ang landas ng tunay na lakas kaya, kahit ako ay nagsasanay sa parehong paraan ngayon. Gulat na napatingin si Queenie kay Mia, ang tunay na kapangyarihan ni Levi. Mamham, noong araw na iyon, nakita ko ang sarili kong mga mata kung paano niya natalo ang iyong ama, Prangkang sagot ni Mia. Gayunpaman, nagalit si Queenie. Tama na, itigil ang pagbubuga ng kasinungalingan. Wala kang pinagkaiba kay Levi. Saway ni Queenie. Ipinagmamalaki niya ang kanyang ama at naniniwala siyang hindi siya magapi. Paano siya matatalo ng kahit sino, lalo na kay Levi? Imposible lang. Sa mga sumunod na araw, abala si Levi sa pagsisiyasat ng lahat ng uri ng mga guho. Narinig din niya ang pagtaas ng paglaganap ng mga pekeng guho. Guro, nakatanggap kami ng balita na may lumitaw na bagong pagkasira sa mga bundok ng kanlurang Erodia. Marami na ang bumaba dito para dambungin ang mga kayamanan nito. Batay sa aming mga ulat, mayroon itong isang nakakatakot. Teknik na tinatawag na Iron Golem Teknik. Pwede bang peke, magpadala ng isang tao para mag-imbestiga kaagad? hinala ni Levi na ang mga guho na lumitaw na lumitaw ay mga pagkukunwari. Gayunpaman, maaari nilang malaman ang higit pa dahil ito ay lumitaw.